ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. HIV. Isa ito sa mga pinaka-kinakatakutang sakit sa panahon ngayon. At nakababahala ang pagkalat ng sakit na ito lalo na sa mga kabataang Pilipino. Kaya naman naging misyon na ng kabarangay natin na si Grace ang magpakalat ng impormasyon sa sakit na ito. Sa huling parte ng kanyang istorya, malalaman na kaya natin kung saan niya nakuha ang kanyang sakit. Yan ang dapat nating abangan dito sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, magandang araw sa lahat. Ako po si Grace, 33 years old at isang HIV advocate. Taong 2021 noong tinamaan ako ng sakit na HIV na siyang bumago sa buhay ko. Dahil sa sakit na ito ay napilitan akong balikan ng 4 na lalaki na naging parte na ng aking buhay na maaaring dahilan kung bakit ako nakakuha ng sakit na ito. Isang malaking misteryo kasi noon kung paano ako nahawahan, gayong loyal naman ako sa mga nagiging karelasyon ko. Never akong nagkaroon ng ibang lalaki at sa buong buhay ko ay 4 lang ang naging kapareha ko. Nauna ko nang nakausap ang pinakahuli kong ex na si Toto at sa kabutihang palad ay negatibo naman siya sa HIV. Sumunod ang pangalawa kong ex na si Roan na bagamat negative din ang resulta ng kanyang HIV test ay kamamatay lang niya nitong taong ito matapos siyang atakihin sa puso. Sa kasamaang palad ay nag-positive naman ang pangatlo kong ex na si Patrick. Siyang hinihinala ko na nakahawa sa akin pero maaari ding siya ang nahawaan ko kung sakali man na ako ang mas naunang nagkaroon ng impeksyon. Para malaman ang kasagutan kung sino ba talaga ang punot dulo ng lahat ay huli kong kinausap ang first ex ko. Ang lalaking pinakaiiwasan ko dahil siya ang lalaking nagbigay ng pinakamalalang sugat sa puso ko. Si Brent na itinuturing ko bilang aking first love, Papa Dudut. Emily, binalik ko na sa drawer mo yung hair dryer ha. Baka mamaya sisihin mo na naman ako kapag hindi mo nahanap yung gamit mo. Okay na yun. Halika na, kumain ka na rito. Ano, okay na ba tong suot ko? Hindi ba ako mukhang manang? Okay naman. May konting touch of pagkamanang pa rin pero pasok pa rin naman sa fashion trend. Okay na to, tinatamad na ako magbihis. Halos 1 oras din ako nagmi-mix and match ng mga damit eh. 31 ka naman kaya understandable na medyo manang talaga ang pormahan mo. Umupo ka na rito para makakain ka na. Anong oras ba kayo magkikita ni Brent? Mga 9:00. 9:00 pa naman pala kung magmadali ka. Akala mo late na. 7:00 pa lang kaya. Mas maganda na yung maaga para kapag traffic, sakto pa rin yung dating ko. At bakit naman sobra-sobra ang paghahanda mo sa pagkikita nyo ni Brent? Bakit? Bawal na bang mag-ayos ngayon? Nung nakipagkita ka sa ibang ex mo, hindi ka naman nagpaganda ng ganyan Tingnan mo nga, nag-abala ka pang mag-makeup. Halata ba? Masyado bang makapal? Hindi, pero para kang pupunta sa job interview. Ano ba yan? Abot mo nga yung wipes dyan sa harap mo, alisin ko na lang tong makeup ko. Wag na, bagay naman Pero bakit nga? Plano mo bang magpa-impress kay Brent? Hindi Matagal na panahon na simula nung huli kaming nagkita. Kaya naman kahit paano gusto ko lang na presentable akong tingnan kapag nagkaharap na kami. Sus, kunwari pa. Aminin mo na, umaasa ka ng comeback no? Balita ko single pa rin siya hanggang ngayon Paano mo naman nalaman? Friends kaya kami sa Facebook. Ni isang babae, wala pa siyang naipopost sa Facebook kahit story man lang. So malamang, single din siya ngayon tulad mo. O ano naman ngayon kung single? May kipagkita ako sa kanya hindi para makipagharutan.
kundi para masabihan siya tungkol sa sakit ko. At para na rin makapagpa-check up siya. Yun lang ba talaga? Bakit parang iba napapansin ko? Sobrang prepared mo ngayon eh. Aminin mo na. Hanggang ngayon ba may feelings ka pa rin kay Brent? Wala na. Matagal na kaming tapos. Wala nang feelings involved. Naghanda lang ako kasi tulad nga ng sinabi ko, gusto ko maayos ang itsura ko kapag nagkita kami. Okay, sabi mo eh. Pero ano sa tingin mo? May sakit kaya siya? Ang tagal na nung nagkahiwalay kayo eh. Kaya parang napaka-imposible namang mangyari yun. Pwedeng mangyari yun. May times na years bago mag-manifest ang HIV sa isang tao. Sabi sa akin ng doktor ko, umaabot ng hanggang 10 years bago ka makaramdam ng sintomas. Kaya dapat regular ang pagpapatest ng isang tao, lalo na kung sexually active ka. Kailangan pa bang magpates kahit sa isang tao lang nakikipag-ano? Mas mabuti na yung safe, di ba? Kung sa bagay, baka pagpates nga rin. Tama yan. Para hindi ka matulad sa akin na parang ewan sa paghahanap ng kasagutan kung paano ko ba nakuha tong sakit na to. May no-order namang test kits online, di ba? Maraming free na test kits na pinamimigay ang gobyerno natin. Maghahanap lang kayo ng health center, libre yon, walang bayad. So, mabalik tayo kay Brent. Handa ka na ba na makipagkita ulit sa kanya? Sa totoo lang, medyo kinakabahan ako. Bakit naman? Hindi ko alam kung anong approach ang gagawin ko sa kanya eh. Magkikita ba kami na parang friends lang, na parang wala kaming pinagsamahan noon o itatrato ko ba siya bilang ex na minsan ding naging parte ng buhay ko? Masyado mo namang pinoproblema yung pagkikita nyo. Hayaan mo na lang yung katawan mong mag-decide sa reaction na gustong gawin yan. Kinakalkula mo kasi yung mga mangyayari eh. Akala ko ba pure business lang ang pagkikita nyo? Bakit parang sobrang affected ka sa pwedeng kalabasan ng meetup nyo? Actually, hindi ko nga alam kung bakit ako nagkakaganito eh. May feelings ka pa kasi sa kanya, aminin mo na. Ha? Ano yun? Wala, sabi ko, good luck sa pagkikita nyo. Kumain na nga tayo. Papa Dudut College sweethearts po kami ni Brent. 17 years old lamang kami noon nung una kaming nagkakilala. Mula siya sa isang broken family, teacher ang nanay niya, samantalang OFW naman ang tatay niya, na hindi na sila binalikan matapos itong makahanap ng ibang babae sa abroad. Bilang panganay, si Brent na ang naging katulong ng kanyang ina sa pagpo-provide ng araw-araw nilang gastusin sa kanilang pamilya. Mula kami sa magkaibang kurso ni Brent. School festival noon nung nagkaroon ng beauty pageant sa school namin. Ako ang naging pambato ng course namin samantalang si Brent naman ang isinalang sa kanila. Rehearsals noon at nasa kalagitnaan ako ng pagrampa. Noong aksidente akong nahulog mula sa stage. Sakto namang nakapila sa baba ng stage yung boy participants at si Brent ang nakasalo sa akin. Parang eksena nga sa romantic comedy movie ang nangyari noong time na yon. Doon na nga nagsimula ang pagiging close naming dalawa. After nung pageant ay nagkaroon kami ng contact sa isa't isa hanggang sa sinubukan niya akong ligawan, Papa Dudut. Dahil sa angkin nitong kagwapuhan ay napaoo niya ako at nagkaroon kami ng relasyon. The rest of our college years ay naging matatag naman ang relasyon namin kahit na wala itong halong sexual intercourse. Natatakot pa kasi ako noon na baka mabuntis ako habang nag-aaral at ayokong mangyari yon. Kaya naman noong nakapagtapos kami at magkaroon na ng kanya-kanyang trabaho, saka ko lang ibinigay kay Brent ang sarili ko sa mismong 3rd anniversary namin bilang magkasintahan. Ano, ready na ba? Pwede ko na bang tanggalin tong takip sa mata ko? Sandali lang, sisindihan ko lang to. Tinakpan mo pa yung mata ko eh, amoy na amoy ko naman yung mga hinahanda mo. Di kunwari na surprise ka na lang. Okay, sige. Pwede mo nang tanggalin yung piring sa mata mo. Tanggalin ko na. Surprise! Ang dami mo namang hinanda. Dalawa lang naman tayong kakain. Siyempre, 3rd anniversary na natin ngayon kaya dapat paghandaan talaga. Pasensya ka na, di man lang tayo nakalabas.
Espesyal pa naman tong araw na to para sa atin. Okay lang yon, naiintindihan ko naman. Alam ko na pagod ka sa trabaho kaya ako na lang ang nag-prepare ng lahat. At kaya ako tinakpan yung mga mata mo, hindi dahil dito sa mga pagkain, kundi dahil dito. Ano yan? Teka, yan ba yung… Oo, ito na nga yung sapatos na gusto mo. Uy, mahal to ha! Baka naman naubos savings mo dahil dito. Nag-ipon talaga ako para sa sapatos na yan. Huwag ka mag-alala, hindi ko naman ginalaw yung savings ko. Salamat! Happy anniversary, mahal! Happy anniversary din. I love you. I love you too. Akala mo wala akong surprise sa'yo, no? Meron din ako. Talaga ba? Sandali, kukunin ko lang sa bag ko. Pero habang hinahanap ko, pikit ka muna. Oh, eto na. Pipikit na. Eto na. Talikod ka. May ilalagay ako sa leg mo. Okay, sige. Ano ba yan? Kwintas ba yan? Sandali lang. Teka, kakabit ko lang. Ayan. Buksan mo na mga mata mo. Wow, ang cute! Lakit yan. Nakalagay dyan yung first picture natin na magkasama. Teka. Oh, buksan ko ah. Oh, ayan. Oh, ang totoy mo pa dito sa picture, oh. Ang cute naman, nakakagigil. Salamat dito, mahal ha. Maliit na bagay lang yan kumpara sa sapatos na binigay mo. Ano ka ba? Hindi naman tayo nagpapagarbuhan ng bigay na regalo dito. Oh, hipan na natin tong kandila para makakain na tayo. Dito ka, dali. Tabi tayo. Oh, sige, usig ka. Ready ka na? 1, 2, 3. Humiling ka ba bago mo hinipan? Oo naman. Anong hiniling mo? Ang hiniling ko, sana, ikaw na makasama ko hanggang tumanda tayo. Alam mo, gabi-gabi kong hinihiling yun kay Lord. Oh, ako naman, hulaan mo kung hiniling ko. Na magtagal tayo? Hindi. Ang hiling ko lang, mag-grow pa tong relationship natin. Na sabay nating maabot yung mga pangarap natin. Na kahit magkaroon man tayo ng ilang hindi pagkakaintindihan, sa huli maayos din natin yung mga gusot sa relasyon natin. Huwag kang mag-alala. Sabay nating aabutin ang mga pangarap natin. At ano man ang mangyari, walang iwanan. Promise yan ah. Promise! Grace, Ano yun? hindi na talaga ako makatiis eh. Pwede ba kitang halikan? Oo naman. Total anniversary na naman natin. Pwedeng pwede. Yun! Di ka nga rito. Mwah. Doon tayo sa kwarto. Gusto mo ba? Sure ka? Paano yung mga magulang mo? Wala sila ngayon. Lumabas sila ni na Emily. Sige, tara. Halika. Papa Dudut, hindi ko makakalimutan ang araw na yon sa buhay ko. Dahil ang araw na yon ay kung kailan ako namulat sa kakaibang init na dala ng dalawang taong nag-iibigan. Sa pamamagitan noon ay mas lalo pang lumalim ang pagmamahalan namin ni Brent. Mas nakabuo kami ng connection sa isa't isa. Mas nagkaroon ng kulay at sigla ang pagsasama naming dalawa. Nang mga panahong yon, pakiramdam ko ay ako ang nakakuha ng jackpot pagdating sa laro ng pag-ibig. First time ko lang umibig noon pero ang lalaking ibinigay sa akin ay napakabait, napaka-loyal, marespeto, halos lahat na yata ng magagandang katangian ng isang tao ay nasa kanya. Family-oriented siya, career-driven at never siyang nagkulang pagdating sa pagiging boyfriend. Tumagal pa ng ilang taon ang pag-iibigan namin ni Brent. Nang mga panahong yon ay kilalang-kilala namin ang isa't isa. Bawat sekreto, bawat trauma, pati ang mga bagay na kinakatakutan at kinahihiligan namin ay alam na namin. Lahat ng magaganda at hindi magandang katangian ng bawat isa ay tinanggap namin ng buo. Yon ang naging dahilan kung bakit tumagal ang relasyon naming dalawa, Papa Dudut.
Yun nga lang, kasabay ng pagmamature na mga isipan namin ay ang unti-unti ring pag-iba ng kanya-kanya naming hangarin sa buhay. Para bang biglang nagkaiba ang direksyon naming dalawa. Lalo na noong may nangyari sa amin na siyang nagpa-realize sa akin kung ano ang kinatatayuan ng aming relasyon. Doon nagsimulang malagay sa alanganin ang relasyong matagal naming binuo at iningatan. Papa Dudut, 22 years old ako noon nung nagsimula akong makaramdam ng kakaiba sa katawan ko. Bigla akong hindi dinatna ng dalaw. Nakaramdam na rin ako noon ng pagkahilo tuwing umaga at palagi akong naiihi. Nagkakaroon din ako ng menstrual cramps kahit na wala namang lumalabas na dugo mula sa akin. Bigla akong kinabahan dahil ilan lamang yon sa mga sintomas ng babaeng nagdadalang tao. That time ay sinosolo ko na lamang muna ang mga pagbabago sa katawan ko. Ayokong sabihin kay Brent na makabuntis ako dahil alam kong hindi niya magugustuhan ang balitang yon. Marami pa kasi kaming commitment sa ibang bagay at si Brent noong mga panahong yon. Hindi pa nito naaabot ang mga pangarap niya dahil may kapatid pa siyang pinag-aaral. Hindi pa niya natutupad ang pangako niya sa nanay niya na bibigyan niya ito ng sariling bahay matapos itong magretiro sa pagtuturo. Hindi pa niya nakukuha ang stability na inaasam niya. Kapag kasi bigla kaming nagkaanak ay baka mahirapan na si Brent na tuparin ang pangarap na yon para sa pamilya niya, kaya itinago ko na lamang muna ang hinala ko. Maging ako naman noon ay hindi pa ready na maging isang ina. Pero kung sakali mang buntis ako, ay willing naman akong panagutan yon dahil kung ako ang tatanungin, ay wala namang kaso sa akin kung maaga man akong bumuo ng pamilya kasama si Brent. Ilang linggo ang pinalipas ko para pakiramdaman ang katawan ko. Noong sa tingin ko ay buntis talaga ako ay bumili na ako ng pregnancy test para kumpirmahin ito. Kasabay noon ay sinabi ko na rin kay Brent ang hinala ko. Grace! Ay, kabayo! Brent! Nagulat naman ako sa'yo! Sorry, hindi nakalak yung pinto nyo kaya pumasok na ako. Nasaan si na tita? Maagang lumabas na malengke sila ni Papa. Si Emily. Natutulog pa. Umupo ka muna, ihahain ko lang tong breakfast na niluto ko. Sige. Kumain ka na ba? Hindi pa. Nung nabasa ko yung message mo, napuntahan kita, lumabas agad ako ng bahay. Wala pa nga akong ligo. Sakto, sabayan mo na lang muna akong kumain. Okay, sige. Pero bakit mo pala ako pinapunta rito? Ano yung sasabihin mo sa akin? May gusto ko ipakita sa'yo. Ano yun? Ito, Oh, ano yan? pregnancy test. Pregnancy test? Bakit meron ka niyan? Buntis ka ba? Hindi ko pa alam. Pero sa tingin ko oo eh. Malaki ang hinala ko na buntis ako, Brent. Paano mo nasabi? Ano bang nararamdaman mo? Delayed ako eh. Hanggang ngayon hindi pa rin ako dinadatnan. Lagi rin akong pagod, tsaka nahihilo, tsaka iritable. So, anong resulta? Buntis ka nga? Hindi ko pa nga ginagawa yung test. Gusto kong ipaalam muna sa iyo to para aware ka rin sa mga mangyayari. Mag-test ka na para malaman natin kung buntis ka. Okay lang ba sa'yo? Oo naman, bakit hindi? Talaga? Akala ko hindi mo matatanggap yung bata kung sakaling positive nga ako. Hindi, ang ibig kong sabihin, okay lang sa akin na mag-pregnancy test ka para malaman natin kung buntis ka nga. Kung totoong may laman yung tiyan mo ngayon, ibang usapan na yun. Ha? Anong ibig mong sabihin ibang usapan? Kung buntis ka, pwede naman sigurong ipalaglag, di ba? Anong sabi mo? Ipapalaglag mo tong bata? Alam kong masama yung bagay na yun, pero hindi ba mas masama kung magkakaroon tayo ng anak tapos parehong hindi pa tayo handa? Brent, kung sakaling man nabuntis ako, kahit hindi ako handa, gagawin ko lahat para panindigan yung bata. Nakakagulat ka ha? Hindi ko akalain na sa bunganga mo mismo lalabas yung mga pinagsasasabi mo ngayon. Ang gusto ko lang naman sabihin, hindi pa ako ready na maging tatay, Grace.
Marami pa akong kailangang gawin sa buhay. At kapag nagkaanak tayo, malaki yung tsansa na hindi ko na magagawa yung mga bagay na yun. Hindi anak ang magpapatigil sa mga pangarap mo sa buhay. Kung gusto mo talagang tuparin ng isang bagay, magagawa mo yun, may anak ka man o wala. Madali lang sabihin yan pero hindi ganyan ang totoong buhay. Alam mo ba na napakaraming pangarap ng nanay ko nung bata pa lang siya? Pero ni isa sa mga pangarap na yon hindi natupad. Alam mo kung bakit? Kasi ipinanganak niya ako. At araw-araw niyang ipinapaalala sa akin na kung hindi dahil sa akin, mas maganda pa sana ang buhay niya pag nagkataon. O ngayon, sabihin mo nga sa akin, hindi ba magbabago ang buhay ko kapag nagkaanak tayo? My gosh, Brent! Nakakadismaya ka! Nagpapakatotoo lang ako. Kala ko kilala na kita. Sa haba ng pinagsamahan natin, marami pala akong hindi alam tungkol sa'yo. Bakit ba pinag-aawayan natin to? Hindi pa naman sigurado kung buntis ka nga. Kesyo buntis ako o hindi, nakakasuka pa rin yung mga sinabi mo. Gawin mo na lang yung test para matapos na tayo. At paano kung buntis nga ako? Bahala na. Tsaka na lang natin ulit pag-usapan to pag totoong buntis ka. Bahala ka dyan. Wala na akong ganang kumain. Umalis ka na nga. Umuwi ka na sa inyo. Uy, Grace, saan ka pupunta? Sandali! Grace! Dahil sa sobrang frustration ay hindi ko tinuloy ang plano kong paggamit ng pregnancy test noong araw na yon. Aaminin ko nakaramdam ako ng tampo kay Brent noong nalaman kong ayaw pa niyang magkaanak. Para bang sinabi niyang hindi pa niya gustong bumuo ng pamilya na kasama ako. Gayong napakatagal na naming magkarelasyon. Hindi ko rin inaasahan noon na gano'n ang magiging reaksyon niya kung sakali mang buntis ako. Sa pagkakaalam ko ang dalawang taong tunay na nagmamahalan kapag nagbunga, ang pagsasama nila ay pareho silang magiging masaya sa blessing na darating sa kanila. Pero sa pagkakataong yon, mukhang ako lang yata ang masaya sa aming dalawa sa posibilidad ng pagkakaroon namin ng anak. Isa pang dahilan kung bakit hindi ko pa tinuloy ang test ay natatakot din ako na kapag nakumpirma nga ang buntis ako ay baka ipagpilitan lang ni Brent na ipalaglag ko ang bata. Ayokong gawin yon, Papa Dudut, dahil alam kong isang malaking kasalanan ang pagpapalaglag. Hindi ko kayang pumatay ng isang batang walang kamuwang-muwang. Kinakatakot ko rin na baka yun pa ang maging rason kung bakit masira ang relasyon naming dalawa ni Brent. 5 years na kaming magkasintahan noon at ayokong masira ang pinagsamahan namin dahil lang sa hindi inaasahang pangyayari. Sobrang down ako ng time na yon. May punto naman si Brent pero dahil sa nangyari ay nagsimula na akong pagdudahan kung gaano ba ka-committed sa akin ang boyfriend ko. Nilapitan ko ang kapatid kong si Emily para makapaglabas ako ng sama ng loob sa kanya at para na rin makahingi ng advice kung ano nga ba ang dapat kong gawin. Ate Grace! Ano na? Patapos ka na ba dyan sa CR? Saglit lang. Eto na. Mahigit 1 oras ka na dyan ah. Ano bang ginawa? Uy, umiiyak ka ba? Hindi ako umiiyak. Pumasok ka na. Sandali lang. Anong nangyari? Ba't ka ba umiiyak? Huwag mo na tong isipin. Sabi mo late ka na sa lakad mo, di ba? Okay lang kahit malate ako. Halika nga rito, mag-usap tayo. Bakit ka umiiyak? May kinalaman ba rito si Brent? Oo. Nag-away ba kayo? May konting misunderstanding lang kaming dalawa. Tungkol naman saan? Huwag mo tong sasabihin kahit kanino ha. Okay, sige. Ano bang pinagawayan nyo? Feeling ko kasi buntis ako. Ha? Buntis ka? Oh my gosh! Sure ka ba? Hindi pa. May nakatago akong pregnancy test dyan sa CR. Oy, anong resulta? Hindi ko pa yung ginagamit. Eh bakit naman? Natatakot ako eh. Paano kung buntis nga ako? Natatakot ka ba na pagalitan ka ni na mama at papa pag nalaman nilang buntis ka? Maiintindihan naman siguro nila yun kung sakali. Matagal naman na kayo ni Brent eh.
Hindi sila ang problema ko kung sakali, kundi si Brent mismo. Bakit? Ayaw ka ba niyang panindigan? Hindi pa raw siya handang magkaroon ng anak eh. Masyado pa raw kaming mga bata. Ano ngayon kung bata pa kayo? Oo, tama naman. Pero pareho na kayong may trabaho. Matagal na kayong magkarelasyon. Sa tingin ko okay lang naman kahit maaga kayong bumuo ng pamilya eh. Pero hindi nga okay sa kanya. Kailangan pa siya ng pamilya niya. Marami pa raw siyang kailangan tapusin bago siya bumuo ng sarili niyang pamilya. So ano mangyayari kung totoo ngang buntis ka? Yun nga ang hindi ko alam eh. Kaya nga natatakot akong malaman ng totoo. Paano nga kung buntis ako? Ayoko namang ipalaglag tong bata. Walang magpapalaglag ng bata. Kasalanan sa Diyos yun. Sinabi ba sa'yo ni Brent na ipalaglag yung bata kapag nabuntis ka? Nabanggit niya yun pero siguro dahil takot lang din siya. Totoo ba? Kayang ipalaglag ni Brent yung magiging anak niya para lang sa pangarap niya? Nagulat nga rin ako sa sinabi niyang yun eh. Sobrang nadismaya talaga ako sa kanya. Ate, gamitin mo yung pregnancy test. Kung ano man yung maging resulta, tanggapin mo. Pero paano pag hiniwalayan ako ni Brent kapag nag-positive yung resulta? E di ibig lang sabihin nun, hindi siya para sa'yo. Kung handa ka niyang iwan at ipagpalit sa pamilya niya, meaning hindi ka deserve ng lalaking yun. Ayokong mangyari yun, Emily. Ayokong hiwalayan ako ni Brent dahil lang buntis ako. Huwag mong kampihan yung baluktot na pag-iisip ng boyfriend mo. Kung ayaw niya palang magkaroon ng anak, edi sana hindi kayo nagtsuktsakan. Sayang-saya siya nung ginagalaw ka tapos kung sakaling buntis ka nga, bahag pala buntot niya. Gago pala siyang bobo siya eh. Dapat marunong siya manindigan sa mga bagay na pinaggagawa niya. Hindi ko na talaga alam kung anong gagawin ko eh. Gawin mo kung anong nararapat. Piliin mo kung saan mas mapapanatag ang isip mo. Ano man ang maging resulta ng pregnancy test, doon mo lang malalaman kung gaano ka kamahal ng boyfriend mo. Kung iiwan ka niya dahil lang doon, nakaligtas ka sa isang relasyong hindi ka kayang panindigan. Ay, gulong-gulo talaga ako. Ate, nasa CR ang kasagutan ng bumabagabag sa'yo ngayon. Gamitin mo na yung pregnancy test para malaman mo kung buntis ka ba talaga o hindi. Saka mo nalang problemahin yung bobong Brent na yon kapag may resulta na. One step at a time. Malalampasan mo rin to. Ilang araw din akong hindi pinatulog ng problema ko, Papa Dudut. Kaya para matapos na ang paghihirap ko ay sinunod ko ang payo ni Emily sa akin. Ginamit ko ang pregnancy test na binili ko na ilang araw na ring nakatago sa CR namin. 2 bagay lang ang pwedeng kalabasan noon, Papa Dudut. Maaring buntis nga ako at yon ang maaring maging rason kung bakit magkakaroon ng lamat ang relasyon namin ni Brent. Dahil hindi niya tanggap ang bata o pwede ring hindi ako buntis at may pagpapatuloy namin ang relasyon namin ng walang problema. Kinabukasan ng umaga, ginamit ko ang pregnancy test dahil yon sa mga nabasa ko online ay mas preferred daw na itest ang unang ihi sa umaga para mas maging accurate ang resulta ng test. Papadudot madali lang ang gumamit ng PT. Gamit ang absorbent tip ng naturang kit ay padadaanan mo ito ng ihi sa loob ng 10 segundo. Pwede ring ipunin ang urine sa isang container saka doon ilulubog ang tip ng test kit. Pagkatapos ng 3 hanggang 5 minuto ay saka lalabas ang resulta nito. Kapag isang linya lang ang lumabas, ibig sabihin noon ay hindi ako buntis. At kapag 2 linya ang nagpakita ay buntis nga ako. Ang 5 minutong paghihintay na ginawa ko noong araw na yon, siguro ang pinakamatagal na 5 minuto ng buhay ko. Labis ang kabang nararamdaman ko dahil kapag napatunayang buntis ako ay magbabago na ang buhay ko. Matapos ang ilang minuto ay kabado kong tinignan ang resulta ng test at hindi ko ma-explain ang nararamdaman ko nung nakita ko ang resulta. Isang linya lang ang nagpakita. Papadudot, nag-research ako kung bakit ako biglang nagkaroon ng sintomas ng pagbubuntis kahit na hindi naman ako buntis. At ang sabi ay psychological daw ito. Nakahinga ako nang nalaman kong hindi pala ako buntis.
Masyado pa akong bata noon para magkaroon ng sariling pamilya at hindi pa ako mentally ready para maging isang ina. Pero sa parehong pagkakataon ay nakaramdam ako ng kaunting lungkot. Siguro'y dahil may parte ng puso ko ang umaasa na hindi rin masama kung sakaling mang magkaroon kami ng anak ni Brent. At least sa parte ko. Nung araw na yon ay isang bagay ang na-realize ko. Matagal na kaming magkarelasyon ni Brent. Marami na kaming pinagdaanan sa buhay pero dahil sa nangyari sa aking pregnancy scare ay napagtanto ko na hindi ba 100% committed sa akin ang boyfriend ko tulad ng inaakala ko. Understandable naman yon dahil may pamilya siyang inaalagaan at tinutulungan. Ayoko rin namang lumabas na inagaw ko si Brent mula sa pamilyang bumuhay at sumuporta sa kanya simula pagkabata niya. Pero pakiramdam ko noon ay parang outsider pa rin ako sa buhay ni Brent. Parang hindi pa ako parte ng priorities niya na kahit magkaroon kami ng anak ay mas magfo-focus pa rin siya sa pamilya niya. Ang kaisipan na yon ay parang tinik na natili sa puso ko sa sumunod na buwan. Nung nagkita kami ni Brent ay ibinalita ko sa kanya ang naging resulta ng pregnancy test. Grabe. Nabusog ako dun ah. Gutom na gutom ah. Hulaan ko, hindi ka na naman kumain ng lunch mo kanina no? Kapilang lunch ko kanina eh. Naghahabol kasi ako ng deadline kaya hindi na ako nakakain ng maayos. Ayan, dapat kasi inaalagaan mo yung sarili mo kapag nagkasakit ka. Madali ka lang palitan ng kumpanya nyo. Yang katawan mo na yan, iisa lang yan. Health over work dapat. Alam ko naman yun. Alam mo, pero hindi mo naman ginagawa. Nakakabawi naman ako eh. Tingnan mo, marami ako nakain ngayon. Ano, tapos ka na ba? Tara na, para makauwi na tayo. Gusto ko na magpahinga eh. Teka, wala pa yung takeout mo. Ay oo nga pala. Munti ko na makalimutan. Eh para kanino ba kasi yung takeout mong dessert? Huwag mong sabihing para sa'yo din yun. Hindi, para yun kina nanay. Ah, okay. Antayin na lang natin. Tsaka magpahinga ka muna bago tayo umalis. Baka hindi ka matunawan yan. Sa bagay, oo nga. Anong oras na ba? Maaga pa naman, 8:45 pa lang. Sana wala nang traffic pag uwi natin. Brent, may sasabihin pala ako sa'yo. Ano yun? Tungkol sa pregnancy test na ginawa ko. Ay oo nga, hindi mo na ako sinabihan tungkol dun ah. Negative ako. Talaga? Nice! Mabuti na lang. Akala ko magiging tatay na ako eh. Ang saya mo naman. Parang ayaw mo talaga magkaanak ah. Hindi naman sa ayaw. Hindi pa kasi pwede ngayon. Alam mo naman na marami pa ako. Oo, alam ko. Priority mo muna ang pamilya mo ngayon. Family first bago ako. Anong family first bago ikaw? Siyempre priority din kita. Talaga ba? Parang hindi ko naman ramdam. Paano hindi mo ramdam? Ikaw nga kasama ko ngayon imbis na pamilya ko, di ba? Pero willing kang ipalaglag yung anak natin kung sakaling buntis ako? Babalik na naman tayo dyan eh. Tapos na nga yan, di ba? Hindi ka buntis. So ano pang problema natin ngayon? Ang problema doon, yung ginawa mong choice ang abortion. Brent, anak natin yung pinag-uusapan. Anak na nabuo kasi nagmamahalan tayo. Tapos ang unang lalabas sa bunganga mo, ipalaglag? Anong klaseng solusyon yun? Akala ko ba naiintindihan mo ako? Naiintindihan naman kita. Ayaw mo pang magkaanak kasi marami ka pang dapat gawin. Ako ba? Naiintindihan mo ba ako? Sa totoo lang, hindi. Ano ba talaga gusto mong puntuhin? Na masama akong boyfriend? Na masama akong tao kasi gusto kong ipalaglag yung bata? Sa hindi pa ako ready. Ano magagawa ko? Mas gugustuhin mo ba na maging pabaya akong tatay? Hindi yun ang gusto kong palabasin. Ano? Kasi sa tono ng pananalita mo ngayon, ginagawa mo akong masamang tao eh. Ang sinasabi ko lang, hindi ka pa ganun ka-committed sa akin. Sa tagal ng pinagsamahan nating dalawa, hindi mo pa pala ako kayang panindigan? Anong klaseng pag-iisip yan, Grace? Siyempre, kaya kitang panindigan. Pero kapag buntis ako, hindi mo kaya. Ibang kaso naman kasi yun. Yun nga ang point ko eh. Wala ka pa sa ganong klaseng commitment pero ako, nandun na ako.
Kaya kitang panindigan kahit anong mangyari. O sige, bigay ko na sa'yo yun. Kaya mo akong panindigan hanggang sa huli. Salamat. Pero sana naisip mo rin na magkaiba tayo ng buhay. Hindi mo problema ang pamilya mo kasi kaya nilang suportahan ang sarili nila. Ako, sa akin nakaasa buong pamilya ko. Nasa akin yung pressure na ibalik sa kanila yung mga sakripisyo nila dahil sa pesteng utang na loob na yan. Mahal kita at gusto kong panindigan ka hanggang dulo pero mahal ko rin yung pamilya ko. Sana maintindihan mo yun. Tama na nga. Ayoko nang pag-usapan to. O saan ka pupunta? Ifa-follow up ko lang yung takeout mo para makauwi na tayo. Simula noong naging aware ako sa totoong lugar ko sa buhay ni Brent, marami na akong napapansin sa relasyon namin. Kung noon ay in love ako sa kanya, noong time na yon bawat galaw niya ay binibigyan ko na ng ibang kahulugan. Noong panahong yon ko lang napansin na wala talaga ako sa priority list ni Brent. Malapit na kaming mag 6 years noon pero nakafocus pa rin siya sa pamilya niya. Wala naman talagang problema para sa akin na gusto niyang makabawi sa pamilya niya, na gusto niyang bigyan ng magandang buhay ang nanay niya. Ang gusto ko lang naman ng panahon na yon, Papa Dudut, ay maging priority rin ako ni Brent. Para kasing left out ako noon. Hindi ko kinakalaban ang pamilya niya dahil alam kong importante sila sa buhay ng boyfriend ko. Nakakalungkot lang na hanggang noon, kahit matagal na kaming magkasintahan ay parang hindi pa pala ako parte ng pamilya niya. Gayong si Brent ay itinuturing ko ng parte ng buhay ko simulat sa pool. Pero kahit na ganoon, Papa Dudut, sa kabila ng ilang hindi pagkakaintindihan namin, ay nakapagpatawaran pa rin naman kami ni Brent. Kahit na ilang beses kaming nag-away at magkasagutan, sa huli ay naaayos pa rin naman namin pansamantala ang problema. Yun nga lang, sa pagtagal ng panahon ay unti-unti ko nang pinagdududahan ang lugar ko sa buhay niya. Para bang nagsimula kaming sabay na maglakad sa isang daan, pero nung makalayo na kami sa paglalakbay namin ay dahan-dahan kaming nagkahiwalay ng landas dahil sa magkaibang direksyon na kami patungo. Kung pakanan ako, siya naman ay pakaliwa. Magkaiba ang goal namin sa buhay ng time na yon, at doon na po nagsimulang lumabo ang relasyon naming dalawa. Yun na yun? 2 oras na pelikula tapos ganun lang yung ending? Ang pangit naman. Hindi mo lang siguro na-gets yung kwento. Pangit lang talaga yung kwento. Naghiwalay din naman sila sa dulo. Sa tingin mo, bakit sila naghiwalay? Di ko alam. Masyado kasing OA yung babae. Ang gusto lang naman nung lalaki i-maintain yung relasyon nila ng asawa niya katulad nung una silang nagkakilala. Pero hindi ganun ang relasyon. Ang pag-iibigan ng dalawang tao, hindi yan stagnant. Nagbabago yan, nag-grow. Kung walang growth ang relasyon ng dalawang tao, yun ang masasabi nating boring. So saan nauwi yung growth na sinasabi mo? Hindi ba sa hiwalayan? Kasi nga, ayaw i-acknowledge ng lalaki yung pagkakamali niya. Ano naman ang mali ng lalaki sa pelikula? Wala naman ah. Siya pa nga yung niloko eh. Hindi mo nga talaga naintindihan yung pinanood mo, no? O sige, explain mo sa akin para maintindihan ko. Ganito kasi ang pagkakaintindi ko sa pinanood natin. Yung lalaki na stuck na lang sa idea na okay na siya dahil may asawa na siya. Doon na siya namuhay sa pantasya na napaka-magical ng love story nila. Hindi niya na-realize na sa present time, sanga-sanga na palang problemang pinagdadaanan nilang mag-asawa. Alam mo ba kung bakit? Kasi wala nang bago sa pagsasama nila. Kung anong meron silang dalawa simula nung maging sila hanggang sa naging mag-asawa sila, okay na yung lalaki ron. Samantalang yung babae, gusto niya ng pagbabago. Gusto niyang sumabay sa pag-evolve ng relasyon nila. Sa relasyon kasi, kailangan mo talagang sabayan yung agos niyan eh. Hindi porkit ang tagal niyo na, kampante ka na lang. Nagkataon na yung babae, gusto niyang i-upgrade yung pagsasama nilang mag-asawa dahil sa mga nagdaang taon, walang nagbago sa relasyon nila. Madalas kasi may mga asawa na napaka-insensitive sa nararamdaman ng asawa nila. Oh, relax ka lang. Affected ka naman masyado sa pinanood natin. Pelikula lang yun. Hindi yun pelikula lang.
Kasi nakaka-relate ako dun sa pinagdaanan ng babaeng asawa. Anong ibig mo sabihin? Nakatulad ako nung lalaki? Ganun ba ako? Grace, sumagot ka. Ganun ba ako? Oo, katulad ka nung lalaki sa pelikula. Ba't mo naman ako tinutulad sa lalaki dun sa pelikula? Ito mismo, the fact na hindi ka aware na may problema na rito sa relasyon natin, kaya katulad ka mismo nung lalaki. Wala naman tayong problema. Akala mo lang wala kasi hindi mo nakikita yung problema. Pero meron, Brent. May problema sa relasyon natin. O sige, ano yung problema? Sabihin mo sa akin. Saan ba patungo tong relasyon natin? Anong san patungo? Kailangan pa bang sagutin yan? Malamang. Hindi pa ba obvious kung saan? Sa estado natin ngayon, hindi. Hindi talaga obvious. Alam mo kung bakit? Kasi pakiramdam ko, para lang akong display sa buhay mo. Ako yung girlfriend for the sake na may masabi ka lang na girlfriend. Pinupuntahan mo ako kung kailan convenient sa'yo. Nagde-date tayo kung kailan hindi ka busy. Tsaka lang ako nabibigyan ng pansin kapag wala ng problema sa pamilya mo. Ano pa talaga ako? Tambayan mo kapag wala ka ng magawa? Alam mong busy akong tao. Yun na nga eh. Laging una sa listahan mo ang trabaho mo. Kasi kailangan mong pumayod para sa pamilya mo na pangalawa sa buhay mo. Paano naman ako? Lagi na lang akong pangatlo? Darating din naman tayo dyan sa gusto mo eh. Kapag naibigay ko na yung pangarap kong buhay para sa pamilya ko, ikaw na yung magiging priority ko. Hanggang kailan ako maghihintay? Kung kailan ubus na ako? Kung kailan wala nang natitirang pang-unawa sa isip ko? Kung kailan wala na yung pagmamahal ko sa'yo? Bakit ka ba kasi nagmamadali? Hindi ba pwedeng magstay lang muna tayo kung nasan tayo ngayon? Mga bata pa tayo. Wala ka bang pangarap na gusto mong abutin? Hindi lang sa pag-ibig umiikot ang mundo, Grace. Saan na napunta yung pangako natin na sabay nating tutuparin yung mga pangarap natin? Ano to? Kanya-kanya na lang? Ano ba naman yan? Hindi yun yung gusto kong sabihin. Pero yun ang pinaparamdam mo sa akin eh. Brent, gusto ko ng assurance. Gusto ko lang naman na iparamdam mo sa akin na may future na nag-aabang para sa ating dalawa. Yun lang naman yung kailangan ko eh. Ewan ko sa'yo. Hindi ko maintindihan kung bakit hindi mo makuha-kuha yung pinagdadaanan ko ngayon. Sobrang gulo pa ng utak ko. Ang dami kong iniisip sa buhay para idagdag pa yan sa mga problema ko. Alam mo, gumagawa ka lang ng sarili mong problema sa totoo lang. Okay naman tayo eh. So bakit kailangan mo pang guluhin yung relasyon natin? Oh my gosh, Brent! Wag mo akong i-oh my gosh dyan. Mag-aaya ka manood ng pelikula tapos biglang magagalit ka ng ganito. Bahala ka dyan. Uuwi na ako. Eh di umuwi ka! Ganyan ka naman lagi eh! Nakakapagod na! Ako rin pagod na. Pagod na ako, Grace. Sobrang nakaka-frustrate, Papa Dudut, dahil para bang hindi narinig ni Brent ang mga hinaing ko noong panahong yon. Pinipilit niyang walang problema sa relasyon namin at masyado ko raw ino-overanalyze ang mga nangyayari sa buhay namin. Nagbibingi-bingihan siya sa mga idinadaing ko sa kanya. Hindi niya nakikita na napag-iiwanan na niya ako bilang girlfriend at wala man lang siyang ginawa tungkol doon. Kahit na ilang beses ko na siyang sinabihan tungkol sa mga nararamdaman ko. Pakiramdam ko noon ay para kaming nagkatagpo sa isang intersection na kalaunan ay magkakahiwalay din ng landas dahil sa magkabilang direksyon na patungo ang mga buhay namin. Sa halip na magkasama kami sa paglalakbay ay kanya-kanya na kami ng landas na tinatahak. Hindi nga naglaon, ang dating mainit na relasyon namin ay unti-unting nanlamig. Nagkapatong-patong na ang mga misunderstanding sa pagitan namin hanggang sa lagi na lang kaming nag-aaway. Dumating nga noon sa puntong hinamon ko siya ng hiwalayan at sobrang nadurog ang puso ko noong pumayag siyang magpahinga na lang muna kami mula sa isa't isa. Sa pagpayag pa lamang ni Brent na mag-cool off kami ay pinatunayan lamang niya na hindi talaga ako kasama sa mga priority niya. Nasaktan ako na hindi man lang niya pinag-isipan ang desisyon niya. Pumayag siya kaagad na magpahinga muna kami mula sa isa't isa nang hindi man lang kinoconsider kung ano ang mararamdaman ko.
Pinanindigan ko ang hamong ginawa ko sa kanya ng ilang linggo hanggang sa hindi ko rin siya natiis. Mahal ko siya, mahal na mahal ko siya ng sobra para sa sarili ko, kaya sa huli ayaw ko rin ang lumapit sa kanya para ibalik na ang relasyon namin. Pero nagulat na lamang ako nung ayaw na ni Brent na bumalik kami sa dati, Papa Dudut. Sising-sisi ako noon na nakipag-cool off ako kay Brent. Akala ko ay magpapahinga lamang kami mula sa isa't isa, pero hindi ko inaasahan na tutuldukan na pala niya ang 6 na taon na pinagsamahan namin. Ginawa ko ang lahat para lamang magkabalikan kami. Nangako ako sa kanya na hindi ko na siya pe-pressurein pagdating sa pagpili sa akin. Sinabi ko rin sa kanya na willing na akong maging third priority niya at kahit unahin na niya ang pamilya niya. Pero sa huli hindi na talaga ako binalikan pa ni Brent. Ang sabi niya ay mabuti na raw na tapusin na lang namin ang relasyon namin dahil noong nagdaang taon daw bago kami mag-cool off ay nasasakal na raw siya sa pagiging demanding ko. Nakabubuti raw na maghiwalay na kami para magkaroon na rin daw ako ng peace of mind. Tama rin siguro ang ginawa niya nung time na yon. Dahil mahirap naman talagang ibalik ang isang relasyon kung ganun pa rin ang tingin namin sa isa't isa. Sobrang sakit lang para sa akin na mabilis natapos ang pag-ibig na inakala ko noon ay dadalhin ko hanggang sa pagtanda ko. Ilang buwan kong dinanas ang sakit ng hiwalayan namin ni Brent. At kahit papaano'y totoo ang kasabihang time heals dahil natuto rin naman akong mamuhay nang wala si Brent sa tabi ko. Matagal bago ko nakuha ang katahimikan yon, pero dumating din ang araw na natanggap ko rin ang katotohanang ang first love ko ay hindi ang magiging final love ko. Pagkatapos maghilom ng puso ko ay saka naman sunod na pumasok sa buhay ko si Roan. Na katulad ng nauna kong kwento sa inyo ay hindi rin naging maganda ang ending. Mabilis na dumaan ang mga taon. Nagkaroon ako ng sakit at yun na ang naging dahilan kung bakit muli kaming nagkita ni Brent noong 2021. Brent! Hello! Grace, Kanina ka pa ba? hindi, kararating ko lang din. Salamat pumayag ka na makipagkita sa akin ha. Oo naman, walang problema. Maupo ka. Salamat. Nagulat nga ako na bigla ka nag-message sa akin eh. Akala ko nakalimutan mo na ako. Hindi ah. Paano kita makakalimutan eh? Ikaw ang first boyfriend ko. Mabuti naman kung ganon. Hindi rin kita nakalimutan eh. Hindi naman ba kita naabala? Hindi ka abala. Wala akong pasok ngayon, tsaka wala naman akong ginagawa sa bahay. Kaya libre ang oras ko. Mabuti naman may time ka na ngayon. Wala na kasi ako masyadong pinagkakaabalahan eh. Kumusta ka na pala? Laki ng ipinagbago mo ha. Mabuti naman ako ngayon. Marami akong pinagdaanan the past few months pero sa awa ng Diyos, nalampasan ko naman lahat ng problemang dumating sa akin. Muntik na nga akong mamatay eh. Bakit? Anong nangyari? Ay nako, mamaya na natin pag-usapan yon. Ikaw, kumusta ka na? Okay naman ako. Okay na okay. Nakabili na nga pala ako ng bahay at lupa para sa nanay ko. Maliit lang pero at least natupad ko yung pangako ko sa kanya. Talaga? Congrats ha! May kanya-kanya na ring buhay yung mga kapatid ko. Puro professional na sila. Mas mataas na nga yung sahod nila kaysa sa akin eh. At least, sulit yung pagod mo noon, di ba? Oo, ang sarap sa pakiramdam. Worth it naman lahat ng sakripisyo ko noon. Tapos na yung trabaho ko sa pamilya ko kaya ngayon, nakakapag-focus na ako sa sarili ko. Halata nga. Sobrang blooming mo ngayon eh. Talaga ba? Oo. Ibang-iba na yung aura mo ngayon compared noon. Nung dati, ramdam na ramdam ko yung bigat na pinapasan mo eh. Wala ka sa focus, ang dami mong ginagawa. Hindi mo alam kung ano bang uunahin mo. Ngayon, kitang-kita na sa mukha mo yung payapang buhay. Sobrang fulfilling lang kasi na nagawa ko na yung mga plano ko sa buhay dati. May maayos akong trabaho, kaya ko nang buhayin ang sarili ko. Marami na akong time para naman pasayahin yung buhay ko. Nakakahinga at nakakatulog na ako na maayos ngayon kasi
Alam kong safe at stable na ang buhay ng pamilya ko. Natutuwa naman ako para sa'yo. Deserve mo lahat ng blessings na meron ka ngayon kasi alam kong pinaghirapan mo lahat yon. Congrats ulit ha. Salamat. Ako naman, natutuwa ako na nagkita ulit tayo ngayon. Alam mo, paminsan-minsan, napapanaginipan pa rin kita. Ay talaga ba? Bakit naman? Hindi ko alam, siguro dahil simula nun hanggang ngayon, hindi ka pa rin nawawala sa isip ko. Ikaw yung isang bagay na pinagsisisihan ko eh. Ikaw yung pangarap ko na hindi natupad. Ganun talaga ang buhay. Hindi lahat makukuha natin. May mga sakripisyo tayong kailangan gawin para sa mga bagay na mas importante. Ay, nakakalungkot. Pero sasamantalahin ko na tong pagkakataon na to. Matanong ko lang, may kinakasama ka na ba ngayon? Ako? Wala. Single ako ngayon at plano kong maging single hanggang sa ready na ako magmahal ulit. Ah, ganun ba? Eh ikaw, kumusta naman ang love life mo? Wala akong girlfriend ngayon. Ikaw yung pinakahuling naging girlfriend ko. Ah, totoo ba? Never ka nang nagka-girlfriend ulit? Di ba nga busy ako noon? Hindi nga kita napanindigan dati. Kaya wala ring rason na maghanap ako ng iba na hindi ko rin naman ulit mapaninindigan. Grabe, iba talaga ang dedication mo para sa pamilya mo, no? Ikaw mismo ang witness dun. Pero maiba tayo. Bakit mo pala naisipang makipagkita sa akin? Tungkol nga pala dyan, may kailangan lang akong sabihin sa'yo. Ano yun? Nabanggit ko kanina na muntik na ako mamatay, di ba? Nagkasakit ako at this year lang, nalaman ko na may HIV ako. May HIV ka? Oo, at ang advice sa akin ng doktor ko, sabihan kayong mga naging boyfriend ko. Para na rin makasiguro na wala kayong sakit kasi baka may chance na nahawahan ko kayo. Pero imposible yun. Ako yung first mo, di ba? So malamang wala ka pang sakit nung tayo pa. Imposible rin namang ako yung nakahawa sa'yo kasi kahit kailan hindi ko nagawang mag-cheat sa'yo. Mas maganda yung magpa-test ka na lang din para masigurado tayo. O sige, kung yun ang ikapapanatag ng loob mo, magpapatest ako. Salamat ha. Pero okay ka na ba ngayon? Wala nang problema sa kalusugan mo? Wala na. Magaling na ako sa ibang sakit. Itong HIV, hindi na matatanggal to sa sistema ko. Pero may treatment plan akong sinusunod para masuppress yung virus at saka para mapalakas yung immune system ko. Mabuti naman. Alagaan mo sarili mo, Grace. Ikaw mismo nagsabi sa akin noon na health is wealth. Oo, alam ko. Kaso minsan, may mga bagay talaga na hindi natin inaasahang mangyari. Katulad nga ngayon, sino ba na mag-aakalang magkikita tayo ulit, 'di ba? Kaya nga eh. Yun lang naman ang gusto kong sabihin sa'yo. Gusto lang kitang i-inform. Huwag kang mag-alala. Magpapatest ako agad para sa'yo. Salamat. Papadudot negative ang naging resulta ng HIV test na ginawa ni Brent. Negative din si Roan at Toto, ang ibig sabihin lang noon kung hindi ko nakuha sa tatlo ang sakit ko ay malamang kay Patrick ako nahawa at hindi ako ang nakahawa sa kanya. Nang mga panahong yon ay naisip ko na baka yung sakit ko na ang naging balik sa akin ng mundo dahil sa ginawa kong panloloko kay Patrick. Nakarma ako dahil pinaglaruan ko ang puso ng isang tao. Kahit ganon ay tinulungan ko pa rin si Patrick sa naging pagharap niya sa kanyang sakit. Naging sandalan namin ang isa't isa para bumangon ulit. Dumaan ang mga taon at nagpatuloy ako sa araw-araw na gamutan ko hanggang sa parang wala na akong sakit. Nakabalik din ako sa sarili kong timbang. Naging normal na ulit ang buhay ko noon at kapag makikita ako ng mga tao ay hindi nila akalain na meron akong dinadalang sakit. Sa ngayon ay undetectable na ang virus sa katawan ko. Ang ibig sabihin noon ay maliit na lang ang chance na makahawa ako ng ibang tao. Ang kailangan ko na lang gawin ay i-maintain ang pag-inom ng gamot sa pang-araw-araw. Masaya na ako noon, papadudot, na nagbalik na sa normal ang buhay ko.
Pero isang bagay ang hindi ko inaasahan sa nagdaang taon. Pagkatapos ng pagkikita namin ni Brent ay muli kaming nakabuo ng koneksyon. Nagsimula kami ulit sa pagiging magkaibigan at surprisingly kahit may HIV ako ay hindi naging hadlang yon para magpakita ulit sa akin si Brent ng motibo. Sinubukan niya akong ligawan ulit sa pangakong ako na ang magiging number 1 priority niya sa buhay niya. Sinagot ko siya, Papa Dudut, at ang unexpected comeback ng love story namin ay nagpatuloy hanggang sa kasalukuyan. Grace, salamat na binigyan mo ako ng second chance. Lahat naman tayo may karapatan para sa second chance eh. Isa pa, yun nangyari sa atin noon at yung naging rason mo noon kung bakit tayo nagkahiwalay. Naiintindihan ko na ngayon. Masyado pa tayong bata noon kaya sobrang emotional pa ako. Siguro natakot lang din ako na mapag-iwanan. Actually, marami ka namang punto nun eh. Hindi mo deserve yung ginawa ko sa'yo. Tinake for granted kita kasi alam kong lagi ka lang nandyan sa tabi ko. Na hindi mo ako iiwan. Hindi ko nabalanse yung mga prioridad ko sa buhay. At lalong hindi ko na-consider yung nararamdaman mo ng mga panahon na yon. Kaya kahit huli na, humihingi pa rin ako ng tawad sa'yo. Pareho namang may point yung pinaglalaban natin dati. Siguro hindi pa talaga natin time noon. Pero tingnan mo, maayos naman yung kinalabasan natin ngayon, 'di ba? Mabuti na lang talaga. Ako nga yung dapat na magpasalamat sa iyo eh. Kasi kahit alam mong may dinadala akong sakit na nakakahawa, hindi naging hadlang yon para piliin mo ulit ako. Hindi naman ako natatakot sa sakit mo eh. Mas natatakot ako na mawala uli yung chance na maibalik kita sa buhay ko. Nakakatawa nga eh kasi noong mga nakaraang taon, ilang beses ako nagtangka na i-message ka. Talaga? Bakit hindi mo tinuloy? Nahihiya ako sa'yo eh. Ako yung nakipaghiwalay. Ako yung sumira sa relasyon natin. Naisip ko na parang wala na akong karapatan ulit na magpakita sa buhay mo. Kaya sobrang tuwang-tuwa ako nung nag-message ka sa akin. Kung may magandang bagay man na nagawa yung sakit ko, yun yung nag-cruise ulit yung landas nating dalawa. Ako rin, natuwa rin ako nagkita tayo ulit. Pangako ko sa'yo, hindi na mauulit yung nangyari noon. Ibibigay ko na sa'yo yung commitment na kailangan mo. Kasi wala na akong ibang hangad ngayon sa buhay ko kundi ikaw na lang, Grace. Sigurado ka ba dyan? Oo, siguradong sigurado ako. Bakit? May pag-aalinlangan ka pa rin ba hanggang ngayon? Wala naman, pero handa ka ba talagang piliin tong buhay na to kasama ako? Grace, ikaw yung pinili ko. At hindi ko nasasayangin tong pangalawang pagkakataon na ibinigay mo sa akin. Kahit na ayoko magbuntis? Ayaw mong magbuntis? Bakit? Brent, may HIV ako. At kapag nabuntis ako, may chance na makuha ng bata yung sakit ko. Ayokong magsilang ng isang batang hindi pa man pinapanganak may sakit na. Ayokong bigyan ng miserableng buhay ang magiging anak ko. Pero okay ka naman na, di ba? Sabi mo, undetectable ka na. Hindi ka na makakahawa. Oo, hindi na ako makakahawa sa'yo. Pero yung batang mabubuo sa sinapupunan ko, kahit may treatment pa ako may chance pa rin na makuha yun ng bata. Ayokong i-risk yun, Brent. Naiintindihan ko. Okay lang sa akin yun, Grace. Talaga? Oo, okay lang talaga. May ibang paraan pa naman para magkaroon tayo ng anak eh. Pwede tayo mag-ampon. Ang mahalaga lang para sa akin ngayon, ikaw. At kung ayaw mo magkaanak dahil sa sakit mo, igagalang ko yun. Igagalang ko yung desisyon mong yun. Walang magbabago. Pareho pa rin ang pagtingin ko sa'yo. Maraming salamat, Brent. Kailangan nating magsakripisyo para sa mahal natin, di ba? Katulad ng sinabi ko, ikaw na ang priority ko ngayon. At tutuparin ko yun hanggang sa huling sandali ng buhay ko. Salamat at naiintindihan mo ako.
At yun na nga po ang naging kapalaran namin ni Brent, Papa Dudut. Sa kabila ng kawalan ko ng kagustuhang magkaroon ng anak ay tinanggap ito ni Brent. Simula noong nagkasakit ako ay marami nang nagbago sa buhay ko at lahat ng ito ay puro positibo. Nagkabalikan kami ni Brent para sa pangalawang pagkakataon ay maitama namin ang mga pagkakamali namin noon. Sa kabilang banda ay may sarili ng pamilya si Toto ngayon. Si Patrick naman ay undetectable na rin ang HIV sa dugo niya at tahimik nang namumuhay sa Bacolod. Dahil maagang nalaman ang sakit nito ay naiwasan niya ang mga malubhang sakit na pwedeng dumapo sa kanya. Hindi na siya natuloy sa pag-iibang bansa at mas pinili na lamang niyang samahan ang mga magulang niya. Sa kasamaang palad, si Roan ang nagkaroon ng masamang kapalaran sa taong ito. Atake raw sa puso ang kinamatay niya. Pero nitong nakaraang buwan lang ay isang sekreto ang nalaman ko. Hindi lang atake sa puso ang kinamatay ni Roan. Ibinalita sa akin ng ex niyang si Margie na nagkaroon muna ng pneumonia si Roan dahil meron palang HIV ito. Nauwi ito sa heart attack na siyang kinamatay niya, Papa Dudut. Ang kwento sa akin ni Margie, isang kaibigan umano ni Roan ang nakausap niya tungkol sa totoong sakit nito. Nalaman nilang may HIV si Roan noong nakasabay nito ang kaibigan ni Margie sa pagkuha ng gamot sa center. Simula noon ay itinigil na ni Roan ang pag-inom ng gamot niya dahil wala naman na raw siyang nararamdamang sakit hanggang sa bigla na lamang siyang nagka-pneumonia. Kung paano siya nakakuha ng HIV, isang malaking palaisipan pa rin yon sa amin hanggang sa ngayon. All those years, naniniwala ako na si Patrick ang nakahawa sa akin. Pero ang totoo ay kay Roan pala nang galing ang lahat. Mas lalo akong na-guilty nung na-realize kong ako ang nakahawa kay Patrick, Papa Dudut. Magsilbi sana itong leksyon sa lahat kung gaano kaimportante ang HIV testing. Importante rin na maabisuhan natin ang mga partners natin kung meron mang sakit dahil hindi biro ang makahawa ng tao. Kung noon ay takot akong malaman ng ibang tao na may HIV ako, ngayon ay hindi ko na ito kinakahiya. Bilang isang HIV advocate, gusto kong maging inspirasyon at ehemplo sa mga tao. Gusto kong gawin nila akong instrumento para ipagpatuloy ang laban nila sa naturang sakit. Gusto kong gamitin ang kaalaman ko sa sakit na ito para magbigay ng liwanag at kaalaman sa mga kapwa ko Pilipino. Kaya sana kahit papaano ay marami kayong natutunan sa naging kwento ko. Dito na po nagtatapos ang sulat ko. Buong puso akong nagpapasalamat sa inyo, Papa Dudut. Pati na rin sa Barangay Love Stories, lalong-lalo na sa Barangay LS 97.1. Pagpalaing kayo. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Grace. Totoo na ang nakaraan ay mahirap ng balikan, pero ang ating kinabukasan ay hawak-hawak pa rin ng ating mga palad. Nasa sa atin na lamang kung paano natin gagamitin ang nakaraan na ito para buuin ang bagong buhay na pinapangarap natin para sa ating hinaharap. Mga kabarangay, sana'y marami kayong napulot na aral sa kwento ni Grace. Sa talaan po ng DOH, 55 na kaso ng HIV ang nadedetect araw-araw dito sa Pilipinas. Kaya sana'y sundin natin ang request ng ating sender na maging safe at magpa-test dahil sa prevention is better than cure, lalo na sa sakit na wala pang lunas. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever! Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories.
Ang kaligtasan ng mga anak natin ay nagmumula sa ating tahanan. Ngunit paano kung sa atin pa lamang sambahayan mag-uugat ang malagim niyang nakaraan? Ikaw, kabarangay, paano mo ipinagpapatuloy ang buhay sa kabila ng iyong masalimuot na kahapon? Minsan kung sino pa ang pinagkakatiwalaan natin ng husto, sila pa yung mananakit sa atin sa dulo. At ang masahol pa yung inaasahan nating kakampi natin, sila din ang hindi makikinig sa atin. Ganyan ang eksaktong pinagdaanan ng ating kabarangay na si Alros. Hindi madali, nakakatakot, masalimuot at nakakadiri. Yan ang eksaktong pagsasalarawan niya sa mga karanasan niyang pilit niyang nilalampasan sa kasalukuyan. Gusto mo na bang makarelate sa kanya? Alamin natin yan sa kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, itago niyo na lamang po ako sa pangalang Alros. 32 years old at nakatira somewhere sa Metro Manila. Minabuti ko pong hindi na lamang banggitin ang eksaktong lokasyon ng kinakaroonan ko para sa aking privacy. Mag-isa lang po ako ngayong nangungupahan sa apartment ko na malapit sa pinagtatrabahuhan kong private company bilang isang web designer. At neto lamang kasagsagan ng ECQ ko na discover ang programa ninyong Barangay Love Stories. Matapos naming pansamantalang mag-work from home at kahit na bumalik na kami sa office ay certified kabarangay pa rin ako. Papa Dudut, marami na rin po akong napakinggan sa mga tampok ninyong storya na talaga namang ikinatuwa at kinalungkot ko. Bukod doon ay humahanga rin po ako sa ating mga kabarangay na nagsishare ng kanilang kwento dahil gusto nilang may matutunan ang mga nakikinig sa kanila. Yun din po ang pakiramdam na nag-udyok sa akin na magpadala ng liham sa programa ninyo. Matapos kong makita yung email address na nakapaskil sa inyong Facebook page. Umaasa po ako na sana'y mapansin niyo po ang storya ng buhay ko na kahit ganitong nagkaedad na ako ay hindi ko pa rin po makakalimutan. Ang totoo ay may mga gabi na bumabalik pa rin sa aking ala-ala ang nakaraan. Kaya hindi po ako matahimik. At ang lahat po ay magsisimula noong 18 years old ako. Solong anak po ako ng Mama Edith ko, Papa Dudut. Bata pa lamang masasabi ko na may itsura ko. Sa katunayan ay cutie po ang bansag sa akin ng mama ko pati na ang iba naming kamag-anak. Sa kabila ng lahat ay lumaki po akong mahiyain samantalang cook po si mama sa isang sikat na restaurant simula bata ako. Noong 13 years old po ako ay namatay po sa atake sa puso ang tatay ko. Simula noon ay mag-isa na lamang akong itinaguyod ni mama bago niya nakilala at naging asawa ang stepfather kong si Papa Samuel. Nagtatrabaho naman po ito sa isang hotel sa Quezon City bilang manager. At nagkakilala po sila ni mama nang minsan naging customer siya nito sa pinagtatrabahuhan niyang kainan. Ang madalas ikwento sa akin ni mama ay sarap na sarap daw si Papa Samuel sa putaheng niluluto niya kaya minsan daw nitong tinanong sa manager nila kung sino ang nagluto. Tapos doon na po nagsimula ang pagkakamabutihan nila na nauwi nga sa pag-iibigan at kasalan. Nga pala Samuel, alam mo ba tong anak natin, top 1 ng klase nila? Naman, nakakahiya. O bakit? Ayaw mo bang malaman ng papa mo? Talaga? Aba, congratulations, Alros. Tulad ng inaasahan namin ng mama mo sa'yo. Sinabi mo pa mahal. Nakita ko nga yung mga grades niya. Naku! Ang tataas! Kahit kailan hindi ako binibigo nitong anak natin. Gwapo na, matalino pa! Totoo yan. Nung unang beses kong makita tong si Alros, alam ko na malayo mararating ng anak mo, Edith. Sabi mo nga,
Hindi lang looks ang meron siya, mautak din. Papa naman, nahihiya na nga po ako eh. Aba, bakit ka nahihiya? Hindi ka ba naniniwala sa sinasabi namin sa'yo ng mama mo? Naniniwala po, kaso hindi po ako sanay na pinupuri. Nako Samuel, pagsabihan mo nga yung anak mo. Ang galing-galing tapos mahiyain. Kailangan niyo pa po ba talagang sabihin yun, ma? Oo naman, para alam din ng papa mo. Kailangan mong baguhin yung pagiging mahiyain mo, Alros. Hindi pwede yung ganyan, lalo kapag nagtatrabaho ka na. Tawag doon, social skills. Matuto kang makipag-usap sa mga tao. Pa, marunong naman po ako makipag-usap sa tao. Pero makipagkapwa-tao, makisama, marunong ka. Sa napapansin ko kasi, wala kang barkada. Hindi ka ba nabobore na puro pag-aaral lang ang inaatupag mo, anak? Sayang yung itsura mo. Kung sumali ka kaya sa mga contest para makilala ka. Matagal ko nang sinasabihin niyang si Alros pero ayaw talaga. Hindi ko po kasi talaga hilig yung pagsali sa mga contest, may. Kilala niyo naman po ako, ma. Kahit nung bata pa ako, wala na talaga akong hilig sa mga ganun. Experience din yun. Yang mukhang yan, dapat hindi mo lang isinusubsob sa libro. Ipakita mo sa mga tao. Sigurado kung marami kang mahahakot na trophy at mga awards. Hindi naman po yun ang habol ko pa eh. Kita mo na Samuel, hindi ka mananalo sa anak natin. Ako ngang nanay niya, hirap na hirap akong pilitin siya, ikaw pa kaya. Ay naku mahal, ibahin mo ako. Sigurado ako na mapapapay ko rin tong si Alros natin na pakinabangan ang kagwapuhan niya. Good luck sa'yo. Si Papa talaga. Nagagaya na po kayo kay Mama sa kakulitan. Oh, ba't ako naman ngayon ang makulit? Maniwala ka man o hindi, mas makulit ako. Tignan mo nga tong mama mo, napasagot ko. Nung una, ayaw na ayaw niya sa pagmumukha ko. Kasi lahing gwapo tayo eh. Sa huli, kita mo naman, hinahabol ako. Aray ko naman mahal. Ba't mo naman ako hinampas? Kung ano-ano kasing iniimbento mong kwento. Anak, huwag kang maniniwala dito sa papa mo. Siya talaga ang naglaway at naghabol sa akin. Grabe ka naman sa naglaway. Nang mga panahon na yon, Papa Dudut, ay sobra-sobra yung pagmamahal ko sa Mama Edith ko. Up to the point na hindi ko na po kwenestyon ang pagkakaroon niya ng bagong asawa sa katauhan ni Papa Samuel. Para sa akin ay deserve niyang maging masaya sa pag-ibig. Hindi po kasi maganda ang samahan nila ng tatay ko noong nabubuhay pa ito. Battered wife po si Mama Papa Dudut at saksi ako sa pagmamalupit sa kanya ng tatay ko. Ako nga na anak ay nakatikim din ng galit niya at napipisikal din. Hindi lang po talaga maiwan-iwan ni Mama ang tatay ko dahil mahal daw po niya ito. Kaya nga nang dumating sa buhay niya si Papa Samuel ay naranasan niyang tratuhin ng tama. At kahit ako ay walang masamang maipipintas dahil napakabait po ng stepfather ko. Papa Dudut, close po kami ni Papa dahil parang tunay na anak na ang turing niya sa akin. Matatawa ba kayo kung sasabihin ko na sa kanya lamang ako nakaranas na magkaroon ng totoong father figure? Hindi ko po kasi yon naramdaman noong nabubuhay ang tatay ko dahil sa pagmamalupit niya sa amin ni Mama. Very supportive, down to earth and funny, ganyan ko po i-describe si Papa Samuel. Marami po ako natutunan sa kanya tungkol sa trabaho niya at sa mga bagay-bagay sa buhay na naranasan niya na masasabi kong nakatulong sa akin. Nang mga panahon na yon hanggang mag 18 years old ako, sinabi ko sa sarili ko na sobrang perpekto ng pamilya ko. Na wala na akong mahihiling pa dahil kasama ko ang mama at papa ko. Kaya lang minsan mapaglaro ang kapalaran. Wow, sinigang na baboy po ba yan, pa? Mismo nak, pwede mo ba akong tulungan? Hiwain mo itong mga gulay para mabilis tayong matapos. Gusto ko kasi surpresahin ang paborito niyang ulam ang mama mo. Kaso hindi po ako marunong maghiwa eh. Ano? Maghihiwa ka lang, Alros. Paano hindi ka marunong? Ay, huwag mo sabihin na natatakot ka humahok ng kutsilyo, ha? Ganun na nga po. Pambihira. Halika, tuturuan kita. Paano na lang kung kailangan mo magluto ng kakainin mo?
Eh di hindi ka makakakain ng maayos kasi hindi ka marunong maghiwa ng mga sangkap. Di naman po siguro kailangan yun kasi pwede naman po ako mag-take out o kumain sa labas. Kita mo to, nangangatwiran pa. Hindi pwede na lagi na lang fast food ang kinakain mo. Magkakasakit ka nun. Isa sa pinaka-importanting skill na dapat mong matutunan ay yung magluto. Ba't di mo gayahin ng mama mo? Babae naman po si mama eh. Tsaka di po ba trabaho ng mga babae yun? Kahit na. Sige, hawakan mo tong kutsilyo. Tapos hiwain mo yung labanos. Nabalatan ko na yan. Hiwain mo na sakto yung nipis. Okay po. Ganito po ba? Nako, makapal masyado. Akin na muna para mapakitaan kita ng tama. Oh, ganyan. Kuha mo na. Oh, isa pa. Ganito. O ano? Mukhang kaya ko na po. O sige. Eto ang kutsilyo. Ay sandali, hindi ganyan ang tamang paghawak. Masusugatan ka niyan eh. Teka, aalalayan kita. Ganito kasi dapat. Huwag masyadong madiin pero hawakan mong mabuti. Akin na yung kamay mo. Ganyan. Eh pa, paano ko po magagawa kung masyado po kayong malapit? Anong malapit? Naapahan ko na ba ang mga paa mo? Hindi pa naman, di ba? Gusto ko lang ituro sa'yo paano ang tamang paghawak ng kutsilyo. Ah, kuha ko na po pa. Ay, Alros, hindi ko akalain na ang laki mo na pala. Nung unang beses kasi kita nakita noon, bababa ka pa sa akin. Ngayon malapit mo na ako matangkaran. Oo nga po. Bukod dun tignan mo, ang tikas-tikas mo pa. At ang tigas nito mga muscle mo sa braso. Oh? Pa, sandali lang po. Naghihiwa ako eh. Sigurado ka ba talaga na ayaw mo sumali sa mga contest na pagwapuhan at palakihan ng katawan? Kung ako kasi magiging hurado, panalo ka na kagad sa puso ko. Aba, ano tong pinagkakaabalahan yung mag-ama? Ano mahal? Tinuturuan ko lang tong anak mo kung paano maghiwa ng labanos. Akalain mo 18 anyos na, hindi pa marunong humawak ng kutsilyo? Ba't di niya ako tularan? Kahit lalaki ako, may alam ako sa kusina. Nako, ayaw talaga niyang matuto magluto. Gusto lang kasi niyang anak natin kumain. Sobra naman po kayo, ma. Totoo naman. Teka, ano ba yung lulutuin niyo? Sinigang na baboy ba yan? Naku, paborito ko yan! Sinabi ko nga kay Alros na plano ka namin ipagluto ng sinigang na baboy. Kaso nalaman mo na, kaya hindi na sorpresa. Di ba Alros? Ikaw kasi, ang bagal mo maghiwa ng labanos. Hayaan mo na, mahal. Turuan mo na lang tong anak nating magluto. Tapos surpresahin nyo na lang ako sa lasa. Mabuti pa nga. Ano, game ka na? Hiwain mo na yung gulay, tapos isunod mo na yung karne. Opo, Papa. Touchy o palahipo po talaga ang stepfather ko, Papa Dudut. Sa katunayan, hilig niyang hawakan ang kamay ni Mama sa mga random moments nila or akbayan ito sa balikat dahilan para ikatuwa yun ng nanay ko. Kaya nga lumaki ako na sweet yung ganong klase ng gawain ni Papa Samuel. Kumbaga'y physical touch po ang love language niya. Kaya nga kahit nakakaramdam ako ng pagkailang ng mga sandaling yon dahil sa mga pasimple niyang hima sa braso ko at hipo sa likod ko, ay pinagsawalang bahala ko na lamang po ang lahat, Papa Dudut. Ayoko pong mag-isip ng kakaiba o hindi maganda laban sa taong kinilala ko ng tunay na ama. Bukod doon ay hindi ko rin ugali na lagyan ng mali siya ang mga bagay dahil ayokong magkamali. Nang mga sumunod na araw ay tuluyan na pong nawala sa isipan ko yung nangyari kasi naging busy na po ako sa school. Para sa akin ay wala naman pong kakaiba sa munting pamilya namin dahil sobrang mahal na mahal po ng parents ko ang isa't isa. At masaya po ko na nakikita silang masaya, Papa Dudut. Nasabi ko nga sa sarili ko na kung magkakaroon ako ng asawa at mga anak sa hinaharap, gusto ko ay kasing perpekto ng pamilya namin. Alam ko naman po na walang perpektong pamilya pero siguro yun na po yung tinatawag nilang good karma namin ni Mama. Matapos naming makaranas ng pang-aabuso sa kamay ng taong dapat ay pumoprotekta sa amin.
Nang panahon na yon, Papa Dudut, ay nagpatuloy po ang mabuting samahan ng pamilya naming tatlo. Open po ako sa parents ko kaya alam po nila mga bagay-bagay tungkol sa akin, pati na sa pag-aaral ko. Pero masasabi ko na mas madaldal ako kay Papa Samuel dahil na rin siguro pareho kaming lalaki. Sa katunayan ay naikikwento ko po sa kanya ang love life ko. Lapitin po kasi ako ng mga babae at binabae noong kabataan ko. Dahil nga may pagka-cute ako, Papa Dudut. Pero wala naman po akong pinapatulan sa kanila dahil focus ako sa pag-aaral. Nang dumating po yung point na may nagustuhan ako kaso ay hindi naman po ako gusto. Nasaktan po ako ng husto, Papa Dudut. Mabuti na lamang dahil nandyan ang Papa Samuel ko para makausap ko tungkol sa bagay na yon. Hindi ko naman po kasi yon ma-share kay Mama dahil iniisip ko na hindi niya ako maiintindihan. Bukod doon ay ayoko nang dumagdag sa mga inaalala niya dahil malaki na rin naman ako noon. Thankful ko lamang dahil hindi lang father figure sa akin si Papa Samuel. Para ko na rin po siyang mapagkakatiwalaang kaibigan. Alros, anak. Pa, kayo po pala. Sabi sa akin ng mama mo, hindi ka raw nagapunan. May problema ka ba? Wala lang po akong gana. Sa akin ka pa talaga nagsinungaling. Kahit hindi kita tunay na anak, kilalang kilala kita. Pwede ba akong pumasok sa kwarto mo? Usap lang tayo. Sige po. Tatabihan kita ng upo rito sa kama, ha? Ano bang problema, anak? Ayos lang po talaga ako. Hindi lang mga babaeng malakas ang pakiramdam kapag malungkot ang isang tao. Ganon din tayo mga lalaki. Kaya sabihin mo na ang bumabagabag sa isip mo. Baka makatulong ako. Sandali. Tungkol ba yan sa school mo? May nambubuli ba sa'yo? Wala pong nambuli sa akin pa. Tsaka hindi po to tungkol sa school. Ay. Sige po, sasabihin ko na sa inyo pero huwag niyo pong ikukwento kay Mama, ha? Nahihiya po kasi ako na malaman niya. Parang alam ko na kung tungkol saan yan, nak. Babae yan, no? Opo. Bakit? Binasted ka ba? Parang ganun na nga po. Hayaan mo na yun. Hanap ka na lang ng iba. Ang dami diyang nagkakandara pa sa'yo mga babae. Meron pa nga mga binabae. Pero gusto ko po talaga siya eh. Akala ko nga po gusto niya rin ako. Masyado po ako naging confident kaya bigla na lang po ako nag-confess sa kanya ng feelings ko. Kaso hanggang kaibigan lang daw po ang kaya niyang ibigay sa akin eh. Nahihirapan lang po akong tanggapin na may iba po siyang lalaking nagugustuhan. Ganyan naman talaga sa una, mahihirapan ka. Lalo pat nasa iyo ng lahat, hindi ba? Talino, kagapuhan, pero hindi pa rin ikaw gusto ng babaeng mahal mo. Pero maniwala ka sa akin, makaka-move on ka rin. Makakatagpo ka rin ng para sa iyo talaga. Yun bang pareho niyong gusto at mahal ang isa't isa? Pakiramdam ko po kasi wala nang hihigit sa kanya eh. Anong wala na? Meron at meron pa rin mas makahihigit sa kanya. Maniwala ka sa akin. Niloloko ka lang ng pakiramdam mo sa ngayon. Pero pag naka-move on ka na, sasabihin mong tama ako. Sa bagay po, dumating nga po kayo nung panahon na akala ni Mama hindi na siya magmamahal ulit eh. Pagkatapos pumamatay ng tatay ko. Kaya naniniwala po ako sa sinasabi niyo pa. Ganyan nga, Alros. Huwag mong hayaan na kainin ng kalungkutan niyang sistema mo. Mga lalaki tayo. Dapat hindi tayo magpa-apekto sa mga babaeng yan. Dapat maging matatag at matapang tayo. Gayahin mo ko. Salamat po sa pakikinig pa. Baka kung wala po kayo, hindi na po umayos tong pakiramdam ko. Wala yun. Basta kung kailangan mo ako, nandito lang ako. Huwag ka mag-alala. Sikreto lang nating mga lalaki ang usapan na to. Labas ang mama mo rito. Basta kapag may problema ka, magsabi ka lang sa akin. Salamat po ulit pa. Walang anuman. Oh, paano? Kumain ka na kasi nag-aalala na sa'yo mama mo. Sa katunayan, ako talagang inutusan niyang pumunta rito sa kwarto mo para kausapin ka. Baka sakali raw na masuyo kita. Pa, malaki na po ako. Hindi na po ako bata para suyuin. Bakit?
Sinabi ko bang bata ka? Hindi nga po, pero parang bata niyo po ako kung itrato eh. Ewan ko sa'yo, nak. Tara na sa kusina. Kumain na tayo. Tapos, kwentuhan mo pa ako ng mga nangyari sa'yo. Close na po kami ni Papa Samuel pero habang tumatagal, mas nagiging malapit po kami sa isa't isa. Pero napansin ko rin po na bumalik yung gawin niya na pagiging touchy o mahipo sa akin, Papa Dudut. Naalala ko na nawala na yon sa isipan ko noon pero bigla ulit akong nakaramdam ng pagkailang. Minsan ay hindi po kasi pangkaraniwan yung haplos at himas niya sa akin. May pagkakataon na tumatagal sa braso ko ang kamay niya. Tapos pinipisil niya ang mga yon. Nangyayari po yon kapag nagkwekwentuhan kami o di kaya ay nagbabanding as family. Kahit kasama namin si Mama, may pagkakataon na sa akin na po nakadikit ang Papa Samuel ko. Papa Dudut, naging tikom po ang bibig ko sa mga galawan ng stepfather ko kahit na hindi na ako komportable. Sa totoo lang ay dumating po ako sa point na umiiwas na akong makasama siya dahil nga sa pagiging literal na malapit niya sa akin. Hindi po ako maarte pero ramdam naman po natin kapag may kakaibang ginagawa sa iyo ang isang tao, lalo na kung hindi na mabuti yon. Ang siste, ako na lamang po ang nag-a-adjust. Pero hindi po siya nakakaramdam. Dumalas nga po ng dumalas ang pasimple niyang panghihipo sa akin hanggang sa kumprontahin ko na siya, pero tinanggi po niya na wala siyang ginagawang masama at masyado lamang akong malisyoso. Konti na lang. Malapit na tayo sa kwarto mo. Dahan-dahan lang kasi baka madapa ka. Teka sandali, huwag ka malikot. Bubuksan ko lang tong pinto para makapasok na tayo sa kwarto mo. Konting lakad na lang. Ayan, mahiga ka sa kama mo. Bakit ka ba kasi nagpakalasing? Alros, may problema ka bang bata ka? Pa, hindi na po ako bata. Tsaka hindi po ako lasing. Nakuha mo pa talagang itangging di ka lasing? Pasalamat ka't wala rito ang mama mo. Dahil kung nandito siya, panigurado pagagalitan ka nun. Kaya nga po nagpapasalamat ako sa inyo eh. Kasi kayo po ang nandito. Secret lang po natin to pa. Kasi sisermonan ako ni Mama pag nalaman niya uminom ako eh. Ewan ko po ba ron? Hindi naman na po ako bata eh. Legal age naman na po ako. Nag-aalala lang sa'yo ang mama mo. Natural yun dahil magulang mo siya. Pero, sige, hindi ko sasabihin sa kanya na uminom ka. Sikreto lang natin to, Alros. Thank you po pa. The best po kayo pa. Walang anuman. Sandali, nakapantalon ka pa pala. Hindi komportable yan kung matutulog ka na. Teka, tulungan na kitang hubarin yan. Pa, huwag na po. Anong wag na? Hindi ka makakatulog ng maayos. Tignan mo, ang higpit pa nitong sinturon mo. Teka. Ayan. Tapos, ito naman mga botones. Pa, please po. Wala naman akong ginagawa sa'yo. Umayos ka lang ng higa. Hubarin na rin natin tong damit mo para makapagpalit ka ng bago. O yan. Taas mo ang kamay mo. Sandali na lang. Teka. Ayan. Hindi ko akalain na ganito pala kaganda ang katawan mo, Alros. Nilalamig na po ako pa. Sandali. Kukumutan din kita pero hubarin muna natin itong pantalon mo. Yan, tapos na. Kumusta pakiramdam mo? Komportable ka na ba? Opo pa, pero nahihilo pa rin po ako. Huwag kang mag-alala. Aalagaan naman kita eh. Nandito ang papa. Pa, gusto ko na pong matulog. Sige, pero humiga ka na muna na maayos. Mag-unang ka tapos tatabayan kita.
Kaya ko na po pa. Okay na po ako. Hayaan mo lang ako na bantayan ka. Tapos naman na lahat ng gawaing bahay ko. Oh, sige na. Bumikit ka na. Ikukuha muna kita ng damit sa cabinet mo, tapos babalik ako. Oh. Ganyan nga. Matulog ka lang, Arroz. Si Papa na ang bahala sa'yo, anak. Matapos po akong mahimasmasan ay bumalik po sa alaala ko ang lahat-lahat ng kawalang-hiyaang ginawa sa akin ng stepfather ko, Papa Dudut. Pinagsamantalahan niya po ako at wala po akong kalaban-laban. Dahil nga nasa impluwensya ako ng alak. Nang mga panahon na yon ay galit na galit po ako sa taong tinuring kong parang tunay na ama. Pagkalabas ko ng kwarto ay naabutan ko po siyang nagluluto ng almusal sa kusina. Binati niya ako ng magandang umaga na para bang hindi niya ako ginawa ng kahayupan. Aaminin kong hindi na ako nakapagpigil kaya kaagad ko na siyang sinugod. Pero bago ko pa siya nasuntok ay kaagad na niyang nasalag ang kamao ko. At dahil nahihilo pa rin ako noon ay gumewang-gewang ako tapos ay nawala ng balanse kaya napaupo ako sa may sahig. Sobrang sama po ng tingin ko sa kanya pero nananatiling mahinahon ang mga mata niya. Ganon din po ang reaksyon ng mukha niya na akala mo ay inosente. That time ay saktong dumating si Mama kaya hindi ko na po naituloy ang plano ko. Natatandaan ko pa na kulang na lang ay maiyak ako dahil hindi ko rin masabi sa nanay ko ang panghahalay sa akin ng asawa niya. Bagaman nagtataka si Mama kung bakit ako nakasalampak sa sahig ay nagpalusot na lamang ako na nadulas. Tapos ay hinayaan ko pong tulungan akong makatayo ng stepfather ko. Pero agad kong binawi ang braso ko mula sa pagkakahawak niya dahil nandidiri po ako sa kanya, Papa Dudut. Nang araw na yon, hindi po ako pumasok sa school at nagkulong lamang ako sa aking kwarto. 15 years old po ako nang makilala ng mama ko ang stepfather ko, Papa Dudut. Ilang buwan lang ang nakalipas ng pagiging mag-o nila ay nag-decide po silang magpakasal. 18 years old po ako nang halayin ng taong tinuring ko ng tunay na ama sa loob ng 3 taon. Kaya sobrang sakit po para sa akin na mabuhay ng panahon na yon. Pero nanatiling tikom po ang bibig ko dahil ayokong maiskandalo ang pamilyang meron kami ng Mama Edith ko. Buong buhay po niya ay wala siyang ginusto kundi ang mabigyan ako ng masaya at kompletong pamilya. Yun bang may mapagmahal na nanay at tatay. Bagay na hindi namin naranasan sa totoo kong tatay, Papa Dudut. Kaya nga matapos gawin sa akin ng stepfather ko, ang mga kademonyohang yon ay gumuho po ang mundo ko, Papa Dudut. Bukod sa pandidiri, nanliliit po ang tingin ko sa sarili ko. Nawala po yung tiwala ko sa papa ko dahil sa ginawa niya sa akin. Marami po akong katanungan sa isipan ko na hindi naman mabigyan ng kasagutan dahil walang kaideya-ideya ang mama ko sa pinagdaraanan ko ng panahon na yon. Kaya nga mas pinili ko na lamang na manahimik at umiwas sa stepfather ko. Nagpatuloy pa rin po ang buhay ko that time. Pumapasok pa rin ako sa school pero kapansin-pansin na hindi na ako ganado tulad ng dati. Tapos ay lagi po akong nasa galaan kasama ang mga kaklase ko dahil ayokong umuwi sa bahay namin. Hindi na po kasi ligtas ang pakiramdam ko sa lugar na yon. Hanggang sa napansin na nga po ni Mama ang pagbabago ng kilos at ugali ko. Dahilan para kausapin niya ako, Papa Dudut. Alros anak, ayos ka lang ba? Ayos lang po ako, Ma. Napapansin ko parang hindi mo ginagalaw ang pagkain mo. Hindi mo ba nagustuhan ang ulam na niluto ng papa mo? Hindi naman po sa ganun, Ma. Wala lang po talaga akong gana. Sa pagkakatanda ko, paborito mo ang pork steak, anak. Kaya nga yan ang niluto ko para marami kang makain. Pwede ba? Huwag niyo nga akong tawaging anak. Alros! Ano bang problema mo? Wala po, Ma. Wala po akong problema. Pasensya na po.
Huwag ka sa akin humingi ng pasensya. Ako ba ang sinigawan mo? Hindi naman, di ba? Sa papa mo ka humingi ng dispensa. Hindi kita pinalaking bastos. Edith, huwag mo nang pagalitan si Alros. Baka hindi naman niya sinasadya. Sinasadya man niya o hindi, mali pa rin na pagtaas ang kanya ng boses. O ano pang hinihintay mo, Alros? Pasko? Mag-sorry ka na sa papa mo! Sorry po, Papa. Ayos na yon. Kalimutan na natin yon. Kumain ka na lang dyan. Masamang kinatatamaran at pinaghihintay ang pagkain. Opo. Nga pala mahal, malapit na ang Christmas party namin sa trabaho namin. Kaya naghahanda na ang HR ng event. Gusto kong pumunta kayo ni Alros. Talaga ba? Sige, pupunta kami ng anak mo. Kailan ba yun? Nito ka 22. Invited kasi ang mga pamilya namin. Kaya sigurado ako na mag-e-enjoy kayo ron. Pwede po bang hindi na lang ako sumama? Bakit? May pupuntahan ka ba nun? Wala naman po. Eh di sumama ka na lang kesa naman mabulok ka rito sa bahay natin. Event yun sa company ng papa mo. Tama ang mama mo. Nasabi ko na rin kasi na dalawa kayong isasama ko. Pero wala naman po akong kilala dun eh. Baka mabagot lang po ako. Dito na lang po ako sa bahay. Naku, tigilan mo nga ako sa kakaganyan mo, Alros. Noong nakaraang taon, hindi ka rin sumama sa party namin. Kasi sabi mo, tinatamad ka. Aba, hindi naman pwede na lagi kang ganyan. Mama naman eh. Sigurado naman ako na hindi ka mababato doon. Kasi isasama ng mga katrabaho ko mga anak nila na kaedad mo. Malay mo, may maging kaibigan ka doon. Eh hindi naman po ako naghahanap ng bagong kaibigan. Ano ba kasing problema mo? Wala po akong problema, Ma. Ay, huwag mo nang pilitin ang anak mo kung ayaw niya, mahal. Hindi ko siya pinipilit. Sinasabihan ko lang siya na lumabas ng bahay at huwag palagi nagkukulong sa kwarto niya. Paano siya matututong makihalubilo sa ibang tao kung kukonsintihin mo siya? Ikaw na ang may sabi, dapat siyang matutong makipagkapwa-tao. Kaya anak, sasama ka sa party ng papa mo sa ayaw at sa gusto mo. Please naman, ngayon lang ako nagre-request sa'yo. Sumama ka na, anak. Opo, sige po. Sasama na po ako. Papa Dudut, ayoko po sanang sumama sa sinasabing event ng mga magulang ko dahil hindi maganda ang kutob ko. Pero kitang-kita ko po ang pag-asa sa mga mata ng mama ko kaya hindi na ako nakatanggi. Inisip ko na para sa kanya ay titiisin ko na makasama ng ilang araw ang abuser ko. Magpapaka-busy na lamang ako sa ibang bagay para makaiwas sa presensya ng stepfather ko, Papa Dudut. Sa mismong hotel sa Quezon City na pinagtatrabahuan ng stepfather ko ang venue ng Christmas party na pupuntahan namin. Hindi po ako mahilig umattend sa mga gathering kaya alam kong mabobore lamang ako doon. Kaya on the way ay nag-isip na ako ng pwedeng pagkakaabalahan. Nang makarating kami sa lugar tulad ng inaasahan ay meron pong program na inihanda ang management nila. Merong mga palaro, talent show at kainan. Nang lumalim na ang gabi ay nilabas na po nila yung mga alak na pinilahan ng karamihan sa mga empleyado at iba pang mga bisita. Tahimik labang po ako na nakaupo habang pinapanood ang nangyayari sa paligid, Papa Dudut. Tapos pagkaraan ng ilang minuto ay nag-decide ako na pumunta sa CR dahil parang sasabog na ang pantog ko. Nang matapos po akong umihi at maghugas ng kamay, palabas na ako nang masalubong ko ang stepfather ko. Sabukan na ng pinto ng restroom dahilan para makaramdam ako ng matinding kilabot sa katawan. Nandito ka lang pala. Ang tagal mo kasing bumalik sa table natin kaya hinanap na kita. Ano pong ginagawa niyo rito? Sinusundo ka. Teka po, bakit niyo po sinara yung pinto? Tapos na po akong gumamit ng banyo, lalabas na po ako. Kumalma ka lang. Wala naman naghahanap sa'yo sa party. Busy ang mama mo sa pakikipagkwentuhan sa mga bago niyang kaibigan. Dito muna tayong dalawa. Ano pong gagawin niyo sa akin? Wala naman akong gagawing masama. Kakausapin lang kita. Napapansin ko kasi parang madalas mo akong iniiwasan, lalo na kapag nasa bahay tayo. Malapit na tuloy ako magtampo. Di ba?
Dati naman close na close tayo. Dati yon. Bago niyo ako pinagsamantalahan. Napakademonyo niyo! Hinay-hinay ka sa pagsasalita na masama tungkol sa akin. Ayaw na ayaw ng mama mo na binabastos mo ako, di ba? Kung malalaman lang ni mama yung ginawa mo sa akin, sigurado magagalit siya sa'yo! Hindi malalaman ng mama mo kasi hindi mo sasabihin. Sige ka, gusto mo bang masira ang pamilyang iniingatan niya? Kaya kung ako sa'yo, Alros, ititikom ko ang bibig ko at susundin mo ang gusto ko. Anong gagawin niyo sa akin? Please po, huwag niyo po ako lapitan! Parang awa niyo na po! Kung matakot naman to, akala mo kakainin kita ng buhay. Pero pwede rin. Huwag ka mag-alala. Hindi kita sasaktan. Baka nga masarapan ka pa, tapos hanap-hanapin mo. Huwag po! Please! Please! Wala naman akong gagawing masama. Pa! Bitawan niyo po Ang ako! lalaki at ang titigas ng mga muscle mo, nak. Hindi ko akalain na ganito ka nakatikas. Siguradong maraming babae nagkakandara pa sa'yo, no? Please pa! Huwag po! Huwag ka naman laban. Kahit sumigaw ka pa, walang makakarinig sa'yo dahil busy silang lahat sa party. Bukod doon, hindi mo naman gagawin yun dahil ayaw mo magkagulo tayo, di ba? Ayaw mo malungkot ang mama mo dahil magkakahiwalay kami. Alam mo, Alros, lagi kanyang binibida sa akin noong hindi pa kami mag-asawa. Sabi niya, napakagwapo mo raw. At napatunayan ko na totoo nga sinasabi niya nang makita na kita. Hindi ko akalain na lalaki ka ng ganito kakisig. Please po, huwag niyo pong gawin sa akin. Hindi po ako magsusumbong kay mama. Hindi po ako magsusumbong. Huwag niyo lang pong ulitin sa akin yung ginawa niyo pa. Please. Parang awa niyo na po pa. Please, palabasin niyo na po ako. Gusto ko na po lumabas pa. Sandali lang naman tayo. Hindi tayo magtatagal dito. Oh, ano pang hinihintay mo? Ibaba mo na yung zipper mo. Tapos, luluhod na ako. Alam ko na marami sa mga kabarangay natin na magsasabi na sana ay sumigaw ako. Pero kapag kayo po ang nasa sitwasyon, ay pangingibabawan na kayo ng labis na takot. Yun po kasi ang eksaktong naramdaman ko. Matapos akong abusuhin ulit ng stepfather ko sa naturang CR ng hotel na pinagtatrabahuhan niya. Hindi ko na po ilalarawan kung paano niya po ako binaboy, pero aside sa panghihipo ay ginawa niya po ako ng ibang nakakadiring bagay. At hindi na po ako nakapalagpapadudot, sa halip ay nagpatianod na lamang ako sa pangyayari. Nang matapos siya sa akin ay parang wala lang na inayos niya ang sarili sa harapan ng salamin. Tapos ay malumanay niya akong nginitian at muling pinaalalahanan na itikom ko ang bibig ko. Dahil may hindi magandang mangyayari sa mama ko sa oras na magskandalo ang pamilya namin. Hindi ko po alam kung ano ang gagawin niya sa mama ko, pero pinangingibabawa na ako ng takot kaya umuo na lamang ako na hindi magsalita. Nang iwanan na niya ako sa CR ay humagulhol po ako ng iyak sa loob ng cubicle habang pinagpapapalo ang aking sarili. Pakiramdam ko ang tanga-tanga ko dahil hinayaan kong abusuhin na naman ako ng stepfather ko. Tapos ang dumi-dumi ko pa, kaya diring-diri ako sa sarili ko. Papadudot pagkatapos po ng karanasang kong yon, lalo akong kinain ng depression. Hindi na po ako lumalabas sa kwarto ko at hindi na rin po ako pumapasok sa school dahil sa mga nangyari. Hanggat maaari ayoko makita ang abuser ko o ni marinig man lang ang boses niya. Kinikilabutan po kasi ako, tapos pakiramdam ko ay maduduwal ako. Naapektuhan po ng husto ang araw-araw kong pamumuhay, maging ang aking kalusugan. Hanggang sa napansin na po ng mama ko ang nangyayari sa akin. Uli niya akong kinausap ng masinsinan, Papa Dudut, pero nang mga sandaling yon maging siya ay iniwasan ko. Pinilit ko pong ibalik ang dating ako bago ako abusuhin ng taong tinuring ko ng parang tunay na ama. Pumasok ulit ako sa school at umakto na parang walang nangyari. Pero natutunan ko na kapag hindi ka pala nagpapakatotoo, lalo ka pang masisiraan ng ulo.
Gabi-gabi ay nagbe-breakdown pa rin ako, Papa Dudut, at doon ko na nga po naisip na sabihin sa mama ko ang pinagdadaanan ko. Umasa po ako na matutulungan niya ako kasi siya ang nanay ko na makikinig siya sa akin ng mabuti dahil anak niya ako. At hindi po biro ang nangyari sa akin, Papa Dudut. Ma? Alros, bakit ka umiiyak? Anong problema? Ma? May sasabihin po ako sa inyo pero sana po makinig po kayong mabuti sa akin. Siyempre makikinig ako, anak. Sige, sabihin mo kung ano yun. Si Papa po, Ma. Ginawa niya po ako ng masama. Ano? Ang papa mo? Si Samuel? Opo, Ma. Sandali. Hindi ko maintindihan. Alros, alam mong masamang magsinungaling, di ba? Ma, hindi ako nagsisinungaling. Sabi niyo makikinig kayo sa akin ng mabuti. Hindi pa nga ako tapos magsalita eh. Bakit ka nagtataas ng boses? Naririnig kita, magkaharap lang tayo. Makinig po kayo. Please, makinig kayo sa akin. 2 beses po niyang ginawa yung kababuyan na yun sa akin, Ma. Hindi lang po ako nagsalita nung una kasi natatakot po ako. Natakot po ako sa pwedeng mangyari sa pamilya natin pag nalaman niyo po yung kademonyohan niya sa akin. Ano ba kasi ang ginawa sa'yo ni Samuel? Pinagsamantalahan niya po ako, Ma. Ano? Nung unang beses po na nangyari yun, lasing po ako. Lasing na lasing po ako nun pero natatandaan ko po yung ginawa niya sa akin. Hindi lang po ako nakalaban kasi wala po akong lakas. Hindi ko po siya naawat, Ma. Sira ulo ka ba? Kung lasing ka, ibig sabihin malaki ang tsansa na hindi totoong binibintang mo sa papa mo. Naririnig mo ba ang sarili mo, Alros? Saka sandali. Anong sinabi mo ulit? Lasing ka? Ma, bakit niyo po ako inampas? Kasi nagsisinungaling ka! Gumagawa ka ng kwento! Hindi po ako nagsisinungaling. Hindi rin po ako gumagawa ng kwento. Ma, naulit pa yun. Yung pangalawang beses, doon niya ginawa sa CR ng hotel na pinagtatrabahuhan niya. Nung nagpunta tayo ng Christmas party nila. Please, Ma. Makinig naman kayo sa akin. Hindi ko po kayo niloloko. Hindi po ako nagsisinungaling. Bakit po parang ayaw niyo maniwala sa akin, Ma? Dahil alam ko na hindi magagawa ni Samuel ang ibinibintang mo sa kanya. Mabait na tao yun! Hindi siya demonyo! Alam mo kung sino ang demonyo? Yung tatay mo! Di ba sinasaktan niya ako noon? Ikaw din! Nakakatikim ka sa kanya kapag nakakagawa ka ng mali! Buti nga namatay na siya kasi kung hindi ko rin makikilala si Samuel. Napakaswerte natin sa kanya. Hindi mo ba yun alam? Ha? Kaya bakit mo sinisira ang pangalan ng papa mo? Napakawalang utang na loob mo ng mga anak! Mama naman eh! Makinig kayo sa akin! Ako na nga po itong ginawa ng kababuyan eh! Siya pa po yung kinakampihan niyo! Kakampihan ko siya dahil hindi ako naniniwala sa'yo. Malay ko ba sa pinaggagawa mo? Kung ano-ano kasi ang natututunan mo kaya ganyan ka mag-isip. Idadamay mo pa ang pamilya natin? Kung malalaman ng papa mo ang paninira mo sa kanya, sigurado akong madidismaya siya sa'yo ng gusto. Ma, please. Please po, kahit ngayon lang pakinggan niyo po ako. Masamang tao po talaga si Papa Samuel. Hindi siya mabait katulad na sinasabi niya sa inyo. Lumayas ka na ngayon din sa harapan ko, Alros. Ayaw na kitang kausap. Hindi mo ba nakikita? May trabaho pa ako. Baka malate ako sa pagpasok ng dahil sa'yo. Alam mo anak, kung ako sa'yo, matulog ka na lang. Baka kapupuyat mo yan. Naapektuhan ang pag-iisip mo. Matapos ko pong marinig ang sagot sa akin ng nanay ko ay gumuho po talaga ang mundo ko. Hindi kasi yon ang inaasahan ko mula sa isang magulang at ina, Papa Dudut.
Akala ko ay paniniwalaan niya ako pero hindi po yun nangyari dahil mas kinampihan niya ang asawa niya. Hindi ko po maintindihan. Ang dami ko pong tanong sa isipan ko na walang matinong kasagutan. Tapos ay nadagdagan lang ng sakit at hinanakit sa puso ko laban sa sarili kong mama. Nang mga panahon na yon ay parang gusto ko nang kitlin ang sarili kong buhay. Kasi sino ba namang matino ang gugustuhin pang magpatuloy kung parang durog ka na tapos ang mas masakit pa doon ay kagagawan nyo ng sarili mong pamilya. Papa Dudut, hindi ko na po alam ang gagawin ko at tuliro ako. Hindi ko alam kung sino ang lalapitan ko dahil wala na po akong gustong pagkatiwalaan ng panahon na yon. Feeling ko kasi lahat sila ay pagsasamantalahan lamang ako at aabusuhin. Yung bahay namin hindi na siya naging safe para sa akin. Pumasok din po sa isipan ko na maglayas pero mas natatakot akong walang mapuntahan sa labas. Sobrang dependent po kasi talaga ako sa mga magulang ko. At pakiramdam ko ay hindi ko kayang tumayo sa sarili kong mga paa kapag wala sila. Sinabi ko naman sa'yo na huwag mong subukang sabihin sa mama mo ang nangyari sa atin. Tingnan mo, hindi tuloy siya naniwala. Tapos, wala ka ring napala. Hayop ka! Napakasama mong tao! Hindi ako hayop! At mas lalong hindi ako masamang tao! Sa susunod na isumbong mo pa ako ulit sa mama mo, sisiguraduhin ko na masisira ng pamilyang pinakaiingatan niya. Naiintindihan mo? At ikaw, pupulutin ka sa kangkungan dahil walang maniniwala sa'yo. Kaya nga ang dapat mong gawin, manahimik ka na lang sa isang tabi at sundin kung anong sasabihin ko. Diba? Yun naman ang gawain ng isang mabait at masunuring anak. Hindi ko na susundin lahat ng sasabihin mo! Wala kang choice. Dahil hanggat nakatira ka sa pamamahay na to, hawa kita sa leeg. Oh, wag mo akong titigan ng ganyan. Nababasa kong iniisip mo. Hindi ka aalis sa bahay natin dahil tulad ng sinabi ko, pupulutin ka lang sa kangkungan. Wala ka namang alam, di ba? Ni maghiwa ng gulay o karne, hindi ka marunong. Sige, sabihin mo, anong kakainin mo pag umalis ka rito? Kailangan mo kami ng mama mo, anak. Hindi ko kailangan ng magulang na hindi mabuting ehemplo sa akin! Wala namang perpektong magulang. Lahat may pagkukulang. Kaya sigurado ko na pag umalis ka rito, hindi mo rin mahanap ang katahimikan na gusto mo sa labas. Huwag niyo ako hawakan! Nandidiri ako sa inyo! Bakit ka nandidiri sa akin? Samantalang nung ginagawa natin yun, mukhang nag-e-enjoy ka pa nga. Hindi! Hindi totoo yan! Ang sarap nga ng ungol mo eh. Lalo ako nang gigigil sa'yo. Huwag mo kasing subukang i-deny. Dahil dinig na dinig ko at kitang-kita ko na napapapikit mata ka pa bago matapos ang lahat. Tumigil ka na! Ayoko na marinig yan! Tumigil ka! Ngayon lang naman yan. Masasanay ka rin lalo na pag araw-araw nating ginagawa. Baka nga ako pa yung magulat kasi ikaw na mismo yung lumalapit sa akin para paligayahin ka. Saka huwag ka kang madamot. Wala namang nagmamay-ari sa katawan mo. Wala ka namang girlfriend, di ba? Hayaan mo lang ako na tikman ka pansamantala. Isipin mo na lang na practice mo to para kapag meron ka na ikinakama, hindi ka natatanga-tanga. Baka nga sa dulo pasalamatan mo pa ako. Tumahimik na kayo! Tumahimik na kayo! Napakahayop nyo! Hindi ko akalain na yung taong tinuring ko na tatay! Siya pa yung gagawa sa akin ito! Siya pa yung gagawa ng kababuyan sa akin! Napaka-demonyo mo! Napaka-demonyo mo! Demonyo ka! Magpasalamat ka na lang dahil akong gumagalaw sa'yo. At least, alam mo na pamilya tayo. At ang pamilya, nagbibigayan, nagtutulungan, at higit sa lahat, walang iwanan. Diba? Oo, sana. Huwag ka nang umiyak.
Nandito lang si Papa. Huwag niyo sabi ako hawakan eh! Lumayo kayo sa akin! Huwag ka namang pumiglas. Sumunod ka na lang sa akin. Kasi ako mas nakakaalam kung anong makabubuti at makasasama sa'yo. Maniwala ka. Walang masama sa ginagawa natin, Alros. Papa Dudut, nagpatuloy po ang pang-aabuso sa akin ng stepfather ko hanggang sa tumungtong ako sa ikahuling taon ko sa college. Natigil lamang yon nang magkaroon siya ng cancer sa baga na marahil ay masasabi kong karma na rin niya dahil sa mga kasamaang ginawa niya sa akin. Opo, tama po kayo kung itatanong nyo na sa loob ng panahon na yon ay nanahimik lamang ako. Mahina po kasi ang loob kong magsalita dahil natatakot akong hindi na naman pakinggan. Lalong lalo na ng sarili kong nanay. Kaya hanggat kaya ko ay tiniis ko lamang po ang mga pangwawalang hiya at pangbumolestya niya sa akin. Nang makagraduate po ako ng college ay sinubukan ko pong umalis sa bahay namin pero doon naman po binawian ng buhay ang abuser ko. Hindi po natuloy ang pag-alis ko sa amin dahil walang mag-aalaga sa mama ko. Nang mga panahon na yon ay sobrang naapektuhan po siya sa pagkamatay ng stepfather ko kaya madalas po siyang magkasakit. Naging alagain ko siya at ako po ang bumuhay sa kanya lalo noong huminto na siya sa pagtatrabaho. Nasasaktan po ako na makitang nasa ganong kalagayan ang mama ko. Pero lalong nadudurog ang puso ko dahil 2 taon bago siya mamatay dahil sa tuberculosis at mga komplikasyon nito. Ang pangalan pa rin po ng stepfather ko ang bukang bibig niya. Hindi ko po siya kinakitaan ng awa sa akin o simpatya man lang dahil buong paniniwala niya na hindi ako nilapastanganan ng taong minahal at pinagkatiwalaan niya ng husto. Siguro'y totoong bulag nga ang pag-ibig. Papa Dudut, hindi ko po alam kung paano mag-uumpisa sa buhay matapos mamatay ng nanay ko. Pero tinapangan ko po ang dibdib ko na magpatuloy. Sa kasalukuyan ay masaya naman po ako kahit ako lamang mag-isa ang namumuhay. Hindi pa po kasi ako handang magtiwala sa ibang tao lalo na at takot pa rin akong maulit yung naranasan ko noon. Marami ang magsasabi na mag-move on na lamang ako dahil patay na rin naman ang abuser ko. Sinusubukan ko naman po kaya lang meron pa rin mga pagkakataon na natutulala lamang ako. Natatakot at umiiyak sa isang sulok pag naaalala ko ang masalimuot kong kahapon sa kamay ng taong itinuring kong pamilya. Gayon pa man ay umasa po kayo na unti-unti kong tutulungan ang aking sarili para malagpasan ang masakit kong karanasan. Hindi po ako susuko sa buhay. Maraming salamat po Papa Dudut sakaling mapili po ninyong i-ere sa programa ninyo ang storya ng buhay ko. Sana kahit papaano ay meron akong na-inspire sa ating mga kabarangay. God bless po sa Barangay Love Stories, ang inyong forever kapuso at kabarangay, Alros. Marami sa atin ang pinipiling manahimik at suluhin ang mga laban na ating pinagdadaanan dahil sa takot na mahusgahan. Intindihin po natin ang pinanggagalingan nito dahil hindi po madaling maging biktima ng kahit na anong klase ng pang-aabuso, lalo na kung magsisimula ito sa ating mga tahanan. Kaya nga maraming salamat Alros sa pagbabahagi mo ng iyong storya sa aming programa. Mga kabarangay, bilang magulang, responsibilidad po natin na panatilihing ligtas ang ating mga anak. Ano bang sandali ng kanilang buhay? Huwag po nating hayaan na meron sa kanila ang patuloy na maaabuso dahil lang sa hindi natin sila pinakinggan. Importante na maging bukas ang ating tenga at isipan kapag nagsasabi sila sa atin ng mga bagay-bagay dahil higit kanino man ay pinagkakatiwalaan nila tayo. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Forever.
Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com.